Tayo po'y pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagrespeto sa ating pong mahal na magulang, amen, sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang umaga po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, amen. At sa ating po mga beloved elders na ating pong kapiling, praise the Lord, ating mga beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating pong beloved Lord and Preacher, Kuya Bubunyer, at sa kanilang pong beloved daughter, beloved Ate Banyo. Amen. At sa ating po mga minamahal mga bisita, praise the Lord, ating mga minamahal mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay pinagtipon-tipon ng ating dakilang Diyos sa dakong ito upang ating muli siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. At dito po sa aklat ng mga awit, kabanata po ay 92, talata po ay 1 hanggang 2. Ito po ang nakasulat. Isang bagay ang magpapasalamat, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga pagpuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Amen. Isang mabuting bagay, mga minamahal, amen, ang magpapasalamat sapagkat sinasabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, na sa lahat ng mga bagay, tayo po'y magpasalamat sapagkat ito po'y kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Sa lahat ng kabutihang ginawa sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, na tayo po, mga minamahal, amen, isa sa pinili ng ating dakilang Diyos sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, billions, mga minamahal, na tao sa buong mundo. Isa tayo sa pinagpalang lubos, pinili ng ating dakilang Diyos upang ating siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng ating dakilang Diyos. Ang ating buhay, binagong lubos ng ating pong pinakamamahal Jesus. Yung ating pong wasak na tahanan, muling binuo ng ating pinakamamahal Jesus. Binigyan tayo ng kapayapaan, kagalakan sa ating mga puso't isipan, mga minamahal. At higit sa lahat, ginawang tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal Jesus. Kaya't anong ating maigaganti, mga minamahal, sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Jesus, sapagkat hindi po kayang bayaran, mga minamahal, amen? Wala po tayong maibabayad sapagkat pag-aari ng ating dakilang Diyos, lahat ng meron tayo, mga minamahal, lahat ng ating nakikita, maging yung ating buhay, pag-aari ng ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, amen? Mga kayamanan sa buong sanlibutan, pag-aari yan ng ating pong pinakamamahal na Diyos. Kaya wala tayong maibabayad, mga minamahal, kundi sinasabi ng banal na kasulatan, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Kaya sa araw na ito, mga minamahal, wala po tayong ibang gagawin, kundi ang purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Kaya't mga minamahal, na kailangan maaga tayo, mga minamahal. Amen. Maaga tayo sa pagdalo sa gawain ng ating dakilang Diyos upang tayo pa po ay makapagpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa pagpupuri, mga minamahal, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Kaya huwag baliwalain, mga minamahal. Amen. Ang pagpupuri,
Ang pagpupuri ito po'y nakalulugod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa langit, doon, mga minamahal mga anak ng Diyos, nagpupuri lagi, hindi tumitigil sa pagpupuri ang mga anak ng Diyos, mga minamahal. Kahit kung tayo magkakaisa, mga minamahal, amen, sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, na ating siyang pupurihin ng ating buong puso, ng buong lakas at ng buong kaluluwa, mga minamahal. Isang tiyak na bagay, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos malulugod, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya sa ikikilos sa ating kalagitnaan. Sasamahan tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Amen? Na siyang ating pinakaasam-asam, mga minamahal. Ito po yung ating tagumpay na tayo pong mapuspos lahat ng Santong Espiritu ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. May kapangyarihan. Katulad ng isang puno, mga minamahal. Ang puno kapag nagpuri, ito, mga minamahal, nauhulog ang mga tuyong sanga at mga tuyong dahon, mga minamahal. Kahit kung tayo magpupuri, yung ating mga problema, amen, mga pagsubok na pinagdaraanan, mga karamdaman, mga minamahal, matutulad doon sa mga tuyong dahon at tuyong sanga na nalalaglag kapag nagpupuri ang puno. Kaya wala tayong ibang gagawin sa mga oras na ito, mga minamahal, amen, ay kundi ang mapalugdan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Amen? Kaya bago po tayo magsimula, mga minamahal, sa pagpupuri, ang lahat po ay inihiling, amen, na tumayo o kaya ay lumuhod. Itaas natin ang ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sama-sama po tayong manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Through the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldi Estrada Almeda, maraming pong salamat malapenoon sa pag-iingat po sa bawat sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito malapenoon. Maraming pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, malapinoon. Sa kalayaan na kami patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, anumang nasambit ng aming mga labi na isip, na hindi kaaya-ayak alugod-lugod sa iyong banal na harapan. Sa aming mga kainaan, malapinoon na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantiyan ang aming mga sarili. Mahabag ka sa bawat isa sa amin, malapinoon, lalo na po sa iyong abang lingkod, na kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapinoon, bawat yugto ng iyong banal na gawain. Mula po sa mga congregational singing, joyful solemn, mga beloved song leader, langisan mo po sila, mga assist, malapinoon, mga magte-testify, mga magpapatutuo, malapinoon, mga beloved testimony leader, sa mga kukuha ng magpapatutuo, mag-a-assist sa magpapatutuo, langisan mo po sila, malapinoon. I-guide mo po ang bawat isa, malapinoon, hallelujah. Mga espesyal na papuring awitin, malapinoon, na aming iaalay sa iyo, hallelujah. Mga pinagpalang mga kupunan ng mga maawit mula po sa kupunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Adult Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Jesus, Finest Generation Choir, malapinoon, langisan mo po sila. Maging daluyan, malapinoon, ang iyong masaganang pagpapala sa bawat isa, malapinoon, hallelujah. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, malapinoon, hallelujah. Mapa-joyful man o solemn, malapinoon. Kung merong mabibigyan ng pagkakataon magsulo, malapinoon, mahabag ka, malapinoon. Gamitin mo lamang siya maging daluyan ng masaganang pagpapala. Yung ibuhos yung matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, malapinoon. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu, malapinoon. Papagtagumpay mo po ang lahat na maramdaman ng iyong matamis at banal na presensya. Naalisin mo po ang hadlang, malapinoon, sa aming pagdama sa iyong matamis at banal na presensya. Hallelujah. Pagpalain mo po, malapinoon, at langisan mo po ang mga mag-e-exalt ng giving sa araw na ito, malapinoon. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ang bansa. Hallelujah.
Napagpalain mo po ang iyong matatapat na mga anak na ibalik mo po ng billion trillion times ang papapala sa bawat isa. Physically, materially, spiritually blessed, malapi noon. Maging mga pinagpalang mga aral na magdadala ng iyong salita, malapi noon. Hallelujah. Langisan mo po sila. Lakipan mo po ng kapangyarihan ng iyong banal na salita, malapi noon. Nabuksan mo po ang aming mga pangunawang kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, malapi noon. Hallelujah. At ingatan mo po ang iyong mga minamahal mga anak. Hallelujah, mga aming mga kapatid, malapi noon. I-provide mo po ang kanilang mga pamasay, kanilang sasakyan, sa kanilang paglalakbay, malapi noon. Patungo sa iyong banal na gawain, malapi noon. At sa pangkalatang dalangin, through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. At tayo po umawit, mga minamahal, ng mapapuring awitin. Atin po munang alayan na isang malumanin na awitin ang ating pong pinakamamahal na penso. Sa umaga pa kagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Isus. Purihin ka sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang awitan ka, buong puso't lakas minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka, hindi ako magsasawang awitan ka, buong puso't lakas minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka, hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita.
ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka, Panginoong Hesus. Purihin ka sa aking kahinaan. O palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan kapag ikaw ang laging kaakban. O Jesus, dalangin ko, sa iyong ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinahuan. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Manila. O Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging bitong-bito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, titiyan ang nilalakaran. Hirap pa, lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamahalas tuwo. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay.
landas ko ay nasa kadiliman. Titiyak ang nilalakaran, hirap ba, lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat. O Kristo, salamat. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Mayroon akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, naaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. O di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos.
got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't today. I'm full a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had to think till I open up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Hallelujah. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He wanted to go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give my new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give my new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give my new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more night. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He took down and I'm glad He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, the Most
Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. When together again, praising the Lord. When together again, and one accord, something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again in praising the Lord. Magsama-sama tayo, puri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Oh, come and go with me to my Father's house. To my Father's house, to my Father's house, oh, come and go with me to my Father's house.
and my God. Oh, do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a way and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the earthly shore. We'll try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. We'll cry Jesus, my Lord and my God. Let the heaven rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the day.
the Bible says, got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, when I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't bring nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Oh, si Jesus ay darating na, kapatid, matagal na ba? Kasalanan na iwaksik, sapagkat langit ang turo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay maparusahan, kung sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Amen! Hallelujah! Kapatid, matagal na ba? Kasalanan na iwaksik, sapagkat langit ang turo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay maparusahan, kung sa malaking hukuman. Come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Lord, I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Lord, I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in. Go marching in. Oh, when the saints go marching in. Lord, I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in. That's so much, march forward. Bring the power of Jesus' name. That's a
kamanga-manga niyong gawa. Hallelujah, siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamanga-mangha niyong gawa. Hallelujah, siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Galak sa Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, malakpak ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, pumalakpak ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, pumalakpak ka sa Diyos. Mo'y kalakasan. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Galak sa Panginoon, kalakasan. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must sing for it. If you want joy, you must sing for it. If you want joy, you must sing for it. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must shout for it. Hallelujah! You must shout for it. If you want joy, you must shout for it. For the joy of the Lord is my strength. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to stay. Well, I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart to stay. Well, I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. It's my Lord, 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 that makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy and shout to wondrous things. I know my Jesus Christ is the King of Kings, and as the sons of God, believing in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. It's my Lord, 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 that makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, Lord, Lord,
that makes me wanna shout. Hallelujah, praise the Lord. It gives me dance for joy. It's such a wondrous thing. I know my Jesus Christ, He is the King of Kings. As the sons of God, believing in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. He's my Lord, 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 that makes me wanna shout. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, makes me wanna shout. Hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Pina, pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigyan niyang kagalakan, purihin siya, bigyan niyang kagalakan, purihin siya, bigyan niyang kagalakan, purihin siya. Si Jesus Pina, bigyan niyang kalakasan, purihin siya, bigyan niyang kalakasan, purihin siya, bigyan niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus Pina, buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay. Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay. Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Oh, rejoice, rejoice!
rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, say amen, everybody. Say amen, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. Mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us shout, hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. And that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. Oh, there we spar, wonder working power in the plan of the land. There we spar, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, there we spar, wonder working power in the plan of the Lamb. Oh, there we spar, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name. There is Jesus is the name of my Lord. There is Jesus is the name, there is Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of this Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of this Jesus, we have the victory. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng walik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that's keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bumping up beside, bumping up beside, bumping up beside. It's all over me and it's bumping up beside, my Jesus, bumping up beside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bumping up beside, bumping up beside, bumping up beside. It's all over me and it's bumping up beside, my Jesus, bumping up beside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Palakpakan po muna natin mga minamahal ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At ating pong ibinibigay mga minamahal ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro, para po sa ating mga solemn songs. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, panguna po sa joyful awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, tayo po'y magtaas na ating kamay at tayo po'y manalangin. Praise the Lord. Upo dakilat mapagpala man namin sa langit. Mahal na Panginoon Hesus, maraming salamat, mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah sa umagang ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Sa pag-iingat mo sa amin
Hallelujah, na kami po pinarating mong maluwalhati. Hallelujah, dito sa iyong banal na gawain. Upang ikaw ay sama-sama naming purihin, pasalamatan, hallelujah, sa mga kamangha-manghang ginawa mo sa aming buhay. Mahal na Panginoon Hesus, amin po dinadalangin, hallelujah, nawa, mahal na Panginoon Hesus, hallelujah, sa unang araw ng linggo, hallelujah, sa taong itong 2026, naway, hallelujah, pagkaloob mo, hallelujah, sa amin, hallelujah, alisin mo, hallelujah, ang mga katamaran sa pagpupuri, mahal na Panginoon Hesus, hallelujah, mahal na Panginoon, hallelujah, kahabagan mo kay mahal na Panginoon Hesus, hallelujah, at sa mga anak mo, hallelujah, napapunta pa lang sa iba ng gawain, hallelujah, kahabagan mo kay mahal na Panginoon Hesus, hallelujah, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa bayong dagat, maging dito sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan, i-provide mo po yung kanilang pamasahe, masakyan at paratingin mo silang maluwalhati dito, mahal na Panginoon Hesus, at hallelujah, kami po humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Buksan mo po, mahal na Panginoon Hesus, hallelujah, ang aming mga puso at isipan, hallelujah. At hallelujah, naway huwag mo po ipagkait na ipadama bawat isa sa amin ay yung matamis at banal na presensya. At sa unang panalangin ng aming mahal Pastor Will Estrada Almena, amin pong samang-samang sinasaway, tinataboy lahat ng mga uri, hadlang gawa ng diablo sa aming pagpupuri. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just not there. And through my tears I sometimes wonder how long until wipes them dry. Is the right time almost over? Will joy come with the morning sky? And in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes He seems so far away, but from within I hear Him say, oh yes, I hear You loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see You standing there. I am with You everywhere. Don't you know I love You so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just not there. And through my tears I sometimes wonder how long until He wipes them dry. Is the night
time almost over. Well, joy come with the morning sky, and in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away, but from within I hear him say, oh yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. And in the night I say a prayer. I hear His presence in the air. Sometimes it seems so far away, but from within I hear Him say, oh yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Oh, yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya. Paano sa tuwina iniingatan pa? Lyrics, please. Minsa'y naghahari ang kalungkutan, at kung minsa'y di siya masumpungan, at sa pagluhay naaalala, awi pa. Lyrics, please. Minsa'y naghahari ang kalungkutan, at kung minsa'y sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritu Banal. Minsa'y para bang kailayo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka may naroon ako?
Espiritu Banal. Minsa'y para bang kay layon niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamong tinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasa't kamay naroroon ako, batid mo ba ika'y inibig ko, at kailan ba'y hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. If you ask me for an offering, I'll give it. If you wanted sacrifice, I would be. But my heart is all I am, and I will leave it dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. The book of truth is living in my heart, written on its speech from the beginning. There's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am.
ganda ng buhay ko. Nagmula nang makilala ka, sa lungkot na nakaraan, ngayon'y naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo, nilinisan, inako mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Sa tulad kong dukha lamang, O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalakasan, iniwan ang kalayawan nitong sanlibutan. Kung dumating man ang sandali na ako'y kukunin na tungo sa'yo kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran
salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y walang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Takot mo'y mawawala
pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, iniwan mo siya ng lubusan. Para kang tupang ligaw, hindi alam ang patutunguhan, at sa iyong pagbabalik, bukas lagi ang kanyang palad. At kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, iniwan mo siya ng lubusan. Para kang tupang ligaw, hindi alam ang patutunguhan, at sa iyong pagpabalik, bukas lagi ang kanyang palad. At kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat
ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang Matapong kaligtasan ko. ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo mo kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilang sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga lakay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga, kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Hallelujah. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga, kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilang sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga lakay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga, kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga, kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Hallelujah. Ikaw ang lumikha sa lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos
kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo mo ang kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang iyong mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Sa aking paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang aking naranasan. Kahit kay lungkot man ng iyong nadarama, ang iyong mga mata ay puno man ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat man ng iyong dinadala. Paligid mo man ay ibus ng kadiliman, lakas na isa sa'yo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Ang aking ialay, itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa iyo. Ang dating madilim ay naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Dapat na sambahin ka,
paringin mo. Hallelujah. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano bang kalagayan ng puso? Nagagalak ba o nagsisipayo? Ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aking sasambahin sa tuwira. Ikaw ang Diyos, awat siyang pupurihin kita. Hallelujah. Hallelujah. Mahirap bang mabuhay sa mundong ito? Marami bang hadlang ang landasin ko? Ako ay laging magtitiwala sa iyo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong magalay lamang sa iyo, mabangong handog at kahaya-haya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwira. O aking Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lamang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ng luha papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya'y nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko, pag-ibig mo'y
buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luha papatak sa akin. Hallelujah. Habag mo na lang, kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka na, paano na ang kinabukasan? Kaya naman, hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko, pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Praise the Lord, hallelujah. Sanayang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pasaramo ko, O Jesus, Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. As for me, I will behold thy patient righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you. My neighbor's Lord, as for me, I will behold thy face. If you wanna be great in God's kingdom, let me be the servants of all. If you wanna be great in God's kingdom, let me be the servant of all. Let me be the servant of all. Let me be the servant of all. Napakaputi mo sa akin, hindi ko maunawaan ang tawag ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang iatong sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama ng anak mo sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit, nang makilala kita, lahat ng
Diablo, pinalaya ni Jesus, pinihag ng Diablo, pinalaya ni Jesus, pinihag ng Diablo, pinalaya ni Jesus, umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. O di ba ang Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay sa Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. God's not there, He's alive. God's not there, He's alive. God's not there, He's alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing that song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. It's all over me, it's bubbling up inside. Bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Singing and shouting, it's made me whole. The people are standing in the voices in my soul. Bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. The people don't stand it, so Jesus saved my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Pinagpataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus
Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At saka pa indulutan po natin, beloved Ordained Preacher, kay Buboy Nir. Ako po'y nagpapabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga minamahal na magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi po nating naalala mga turot aral ng ating beloved evangelist, ating beloved honorable evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda, at ganoon din ang ating beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po'y bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved honorable evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda, hallelujah. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher, Kuya Buboy Nir, at ganoon din sa kanilang mahalanak, kay Ate Vines Nir, sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga beloved webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpala pong umaga sa ating lahat. Palakpakan po natin at pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord, hallelujah. Tunay na lubos po tayong pinagpala, hallelujah. Happy, happy New Year po sa inyong lahat. Tunay minamahal, panibagong taon, panibagong sigla ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Tunay dapat ang mga Kristiyano laging masigla ngayon sa pagpupuri sa dakilang Diyos, hallelujah. At talagang ating hilingin niya na talagang tayo manatiling masigla sa pagpupuri. Yan ay pagpapala na nagmumula sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sabihin ko, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At tayo po minamahal ay dadako na kung saan ito yung mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, hallelujah, na kung saan ito yung mga personal na karanasan ng mga Kristiyano, na kung saan dati minamahal, nandun ang napakagulong buhay, nandun ang mga grabing hirap ng buhay, minamahal, hallelujah, na kung saan ang iba minamahal halos magpakamatay na, ang iba nag-aantay na lamang ng kamatayan, minamahal, hallelujah, tunay napakabuti ng dakilang Diyos. Hallelujah, mula nang masumpungan ng gawain ito ng Jesus Miracle Crusade, buhat tayo masumpungan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, nagkaroon ng pagbabago ang lahat ng bagay. Dahil ang ating nasumpungang Diyos sa ministeryong ito ay tunay na napakabuti at napakabait na Diyos. Hallelujah, palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, talagang marami sa atin minamahal na nag-aantay na lamang ng kamatayan, minamahal. Ngunit salamat sa dakilang Diyos. Hallelujah, talagang ating nasumpungan ng buhay, minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, patuloy po kayong makinig, minamahal, sa portion nito, minamahal, na talagang pakinggan yung mainam ang mga pagbabahagi ito. Ito po ay hindi gawa-gawa, ito po ay hindi drama. Hallelujah, hindi po scripted, minamahal, ang mga bagay na isasalitain dyan, minamahal, ng mga magpapatotoo, minamahal. Yan ay mga personal na karanasan ng bawat Kristiyano, minamahal. Hallelujah, talagang yung makikita, minamahal, kung gaano kabuti ang Diyos na talagang nasumpungan sa ministeryong ito, minamahal. Nandiyan ang grabing pagpapato, mga minamahal, lalo na po sa mga beloved viewers, hallelujah. Talagang magtataka po kayo, minamahal. Ngunit, alam niyo, minamahal, pinakamaganda niya, minamahal, tanggapin niyo ang ating dakilang Diyos, magpabautismo kayo, minamahal. At sigurado, minamahal, isa kayo sa tatayo dyan upang papupurihan, pasalamatan ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya, minamahal, hallelujah. Grabe, napakabuti ng dakilang Diyos. Maging sa ating mga minamahal bisita, sa ating viewers, minamahal. Talagang kung ang mga bagay na yan ay hindi nagaganap, minamahal, sabi ng Marcos 16, ang talata po ay 16 hanggang 18, minamahal, yan ay mga tanda, minamahal, hallelujah. Na pag wala, hindi naganap ang mga bagay na yan, hallelujah, hindi nyo nasumpungan ng katotohanan. Sapagkat kapag ka nasumpungan natin ang buong katotohanan, may tanda, may himala, may pagpapagaling ng mga karamdaman, nandiyan ang grabing pag-iingat ng Diyos, minamahal. Minamahal sa ating mga beloved viewers, sa ating mga minamahal bisita, kung saan man kayo na pa-membro, minamahal, at hindi nagaganap yan, minamahal, umalis na kayo dyan, minamahal, dahil yan ay wala sa katotohanan. Sapagkat ating basahin ng banal na kasulatan, meron pong tanda, minamahal. Ayun nga po nasabi, minamahal, sa Marcos 16, ang talata po ay 16 hanggang 18, minamahal. Talagang maging sa inyong pagpapagamot, minamahal, hindi na kayo gagastos, minamahal. Tunay ang Diyos ay buhay, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tandaan nyo, minamahal, ang mga pinupuntahan nyo dyan ng mga pagamutan, minamahal, may mga manggagamot. Ang nandito, minamahal, sa ministeryong ito ay dakilang manggagamot. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay pa, minamahal, walang gamot-gamot, ang Diyos nagpapagaling. Kaya, minamahal, walang mga turok-turok, walang opera-opera, minamahal. Huwag nyo nang pahirapan yung ating mga sarili, minamahal. Tandaan natin, makapangyarihan ng Diyos na ating pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tayo po tuloy-tuloy na po minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na pong tinatawag, ating pong pinaganda ang ating mga mahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Amen, praise the Lord.
Tunay po minamahal ako pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah, na magbigyan ng pagkakataon minamahal sapagkat unang inyong balingkod. Sundan po ng ating beloved Sister Lina Perez. At ang pangatlo po minamahal ang ating beloved Brother George Bigaong. Ang pangapat po ang ating beloved Sister Jelly Ferrer. Hallelujah. At ang panglima po ang ating beloved Brother Jonard Benitez. At ang pang-anim po ang ating beloved Sister Rona de Vera, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tunay po minamahal, hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat sa dakilang Diyos, minamahal, dahil ako po yung nabigyan ng pagkakataon upang pupurihin pasalamatan ng dakilang Diyos. Tunay na napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya amin po sinasabi maging sa pagpapaliwanag kanina, minamahal, na talagang ang iba sa amin nag-aantay na lamang ng kamatayan, minamahal, dahil ang inyong manlingkod, minamahal, dati po nag-aantay na lamang po ako ng kamatayan. Ang inyong manlingkod, minamahal, ay butas-butas po ang aking bituka. Naubos namin ang mga financial, minamahal, nagkanda baon-baon kami sa utang. Nasabayan pa ho yan, minamahal, ng karamdaman ng aking mahal na anak na may skin disease mula ulo hanggang paa. Tandaan natin, minamahal, yung colon cancer, minamahal, hallelujah, maging ang presidente, Cory Aquino, minamahal, dahil colon cancer, minamahal, kaya niyang bumili kahit 20 doktor. Ngunit, minamahal, hindi nagkaroon ng kalunasan, minamahal. Ang inyong balingkod, minamahal, wala naman akong pera. Ordinaryong tao lamang, minamahal, hallelujah, hanggang sa nagkanda baon-baon nga sa utang, walang mapapagamot, minamahal. Ako'y nagpapasalamat sa dakilang Diyos sa grabing kahabagan ng pinakamamahal, Panginoon. Kaya nga po, minamahal, napakainam po talaga ang maghayo, minamahal, na talagang dapat i-share natin ang kabutihan ng Diyos samantayo banda ako mapunta. Dahil ako'y siniran din, minamahal, nung ako'y nasa grabing problema, grabing karamdaman, minamahal, may magtagtyaga na humayo sa akin, minamahal. Habang ako'y nasa karamdaman na yun, minamahal, hallelujah. At tunay, minamahal, nandun na talagang minsan kinukulit ko yan, minamahal, minsan talagang binabaliwala ko siya, minamahal, ngunit patuloy siya nagtiis, minamahal, na talagang nagsumikap na humayo sa akin, minamahal. Ako'y kanyang pinagtiisan, pinagtyagaan, minamahal. Alam niyo, minamahal, hanggang sa ako'y sumama sa kanya at doon ko nakita, first time na makita ang gawain na ito, nung ako'y dumalo sa gawain ng pinakamamahal Panginoon, doon ko nakita mga bulag, nakakita, mga pilay, nakalakad, mga ketong na nilinis ng dakilang Diyos, hallelujah, sari-sari mga karamdaman na pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Doon ko nakita, minamahal, ang mga ketong, yung wala na yung ilong, minamahal, tanging buto na lamang, minamahal, ang kamay na nagpupuring ganoon sa Diyos, minamahal, maraming daliri, minamahal, ang wala na po, minamahal. Ngunit pinagaling ng dakilang Diyos, hallelujah. Grabe ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya inyo manlingkod, minamahal, hallelujah, sabi ko, ito na nga ang tunay na gawain ng Diyos, hallelujah. Kaya ako'y nagpabautismo, minamahal, kami ng pambuong pamilya, minamahal, nagpabautismo, minamahal. At sabi nga ng may minamahal na manggagawa, wala kayong ibang dapat gawin, kundi patuloy lang kayo maglingkod, dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Alam niyo, minamahal, sa aming patuloy na paglilingkod, for almost a month pa lamang po, minamahal. Alam niyo, minamahal, napansin ko na lamang yung aking mahal na anak. Alam niyo, maraming pinahi dyan sa buong katawan niyo, minamahal. Yung cream na nasa maliit na ganyan, mahigit 2,000 ang isang, minamahal. Ang isang pahig, kulang pa, halos nagdadalawang isang pahiran lamang, minamahal, sa buong katawan ng aking mahal na anak. Talagang grabe mga ginastos namin, minamahal. Hallelujah, napakahirap na sitwasyon. Halos wala kaming pambili ng pangkain, minamahal. Nandun na uubos lamang sa gamot, minamahal. Alam niyo, minamahal, maraming salamat sa dakilang Diyos, hallelujah, sa patuloy namin paglingkod. For almost a month pa lamang napansin ko, minamahal, ang aking mahal na anak, minamahal. Alam niyo, biglang natutuyo na yung kanyang mga galis, minamahal. Talagang pinagaling na ng dakilang Diyos, hallelujah, napakabuti ng pinakamamahal ng Panginoon. Sa aking pagiging baguhan, minamahal, nagpumilit po ako ng palis sa upang magpasalamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, grabe ang aking kagalakan, grabe ang tuwa ko, minamahal, nung makita kong gumaling ang aking mahal na anak. Ngunit alam niyo, minamahal, pagbalik ko sa aking kinaupuan, habang ako'y nanalangin, nagsusumamo at nagpapasalamat sa dakilang Diyos, hallelujah. Alam niyo, minamahal, napansin ko na lamang ang aking sarili. Nalimutan ko na pala, minamahal, na ako pala'y may karamdaman at butas-butas din ang aking bituka. Naglalabas ako ng napakaraming dugo, minamahal. Ako rin pa pala, minamahal, ay pinagaling na rin ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Napakabuti ng Diyos, walang gamot, minamahal, hallelujah. Ganyang kabuti ang dakilang Diyos. Alam niyo, minamahal, nung nagkaroon po ako ng ganyang karamdaman na butas-butas po ang aking mabitukan, minamahal, edad 23 pa lamang ako, minamahal. At ngayon sa kahabagan ng mahal na Panginoon, magsi-55 anyos na po ako, minamahal. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Mahigit 30 taon na po, minamahal. Imagine, minamahal, nag-aantay ng kamatayan, ngunit dinagdagan ng Diyos na mahigit 30 years.
Grabing pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay walang kalugihan sa paglilingkod, minamahal. At nandiyan po, minamahal, dati kaming walang tahanan, walang lupa, minamahal. Pinrovide kami ng pinakamamahal na Panginoon. Lahat ipinrovide ng dakilang Diyos, maging kami pinagkakakitaan, minamahal. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. At ganoon din, minamahal, meron pa rin akong karamdaman, minamahal. Andiyan, minamahal, yung aking high blood, minamahal. At talagang nandun maging sakit ko sa puso, minamahal. Talagang halos sumusumpong yan, minamahal. Gawa nagkaroon ako niya, minamahal, dahil dumating nga po yung pagkakataon naman, may dumatong pong dagok sa akin buhay, minamahal. Hanggang sa dumating, minamahal, ako'y napahiwalay sa piling ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay, minamahal, nagkaroon ako ng nakaramdaman, minamahal, nandun na sakit sa puso, minamahal. At meron po akong nasasabayan niya ng pagtaas ng aking bibi, minamahal. Hanggang nandun, minamahal, talagang grabe ang karamdaman na yan, minamahal. Na talagang nandun nagpahirap din sa akin, minamahal, hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon, minamahal, na talagang sabi ng doktor sa akin, nung ako'y pinatingnan dahil na hindi po ako makahinga, tinakbo po ako ng ospital, minamahal. Andun, minamahal, sabi ng doktor, huwag mong kakaligtang inumin niyang gamot mong yan, kundi mamamatay ka, sabing ganun, minamahal. At tunay po ng mga panahon na yun, minamahal, hallelujah, talagang grabe, nakaramdam ako ng takot. Siguro na rin, minamahal, dahil ako'y matagal na napawalay sa dakilang Diyos. Hallelujah, ngunit salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, napakarami yung maintenance ang ibinigay sa akin, minamahal. Mahigit, ang monthly ko, minamahal, mahigit 4,000. Iba pa yung halos 4 na beses na check-up sa buong isang buwan, minamahal, hallelujah. Talagang napakalaking gastos sa kada buwan, minamahal. Alam niyo, minamahal, hanggang sa isang araw, minamahal, ilang buwan na po akong umiinom, minamahal. Sa aking patuloy na pag-inom, malimit pa akong inaatake, malimit akong sinusumpong, minamahal. Hanggang sa dumating ang pagkakataon, minamahal, na talagang, alam niyo, minamahal, sa aking pag-inom, minamahal, bigla na lang akong parang nagulat, minamahal. Sabing ganun, parang pumasok sa isip ko, minamahal, ano nangyari sa akin? Dati nga, butas-butas ang bituka ko. Walang gamot-gamot, pinagaling ako ng dakilang Diyos, hallelujah. Ano nangyari sa akin? Ba't umiinom ako ng ganito, minamahal? Alam niyo, minamahal, talagang halos napakahirap pong sumpungin, minamahal, ng sakit sa puso. Dahil hindi ka makahinga sa baypayan ng pagtaas ng BP, minamahal. Umaabot ako ng mahigit 200 over mahigit 100 din, minamahal. Alam niyo, minamahal, talagang halos puro kamatayan talaga, minamahal. Hanggang sa nangyari naman, minamahal, ang ginawa ko sa akin mga maintenance, minamahal, itinapong ko lahat, minamahal. Alam niyo, sabi ko ganun, napakabuti ng Diyos. Doon nga, walang gamot-gamot, pinagaling ako ng dakilang Diyos. Sabi ko, hindi ko kailangan ng mga gamot, hindi ko kailangan mga maintenance yan. Alam niyo, nung itinapon ko, minamahal, halos 5 taon na po ang lumilipas sa panahon ngayon, minamahal. 5 taon na po, minamahal. Alam niyo, minamahal, nung pagkatapon ko po noon, inatake po ako for 2 weeks. After 2 weeks doon na itapon ko, minamahal, inatake po ako, minamahal. Nando, minamahal, talagang yung aking karamdaman niya, minamahal, talagang madaling araw, hindi po ako makahinga. Na talagang ang hininga ko, konti na lang. Na unti-unti ako nanghihina, minamahal. At talagang pinipilit ako ng aking mga labuan sa takbo na sa ospital. Hallelujah. Ngunit sabi ko, bahala ang Diyos. Buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, ang mga kuko ko, itim na po. Ang mga kamay ko, halos manilaw-nilaw na po yan. At na talagang kahit isaw-saw, minamahal, sa mainit na tubig yung aking kamay, hindi ko na maramdaman, minamahal. Hanggang sa unti-unti nang wala, pati boses ko nawawala na, minamahal. Naggrabing panghihina ako, minamahal, para akong nauupos na nakatila, minamahal. Pero yung aking natitirang buhay, kahit sa isip na lamang ko, minamahal, patuloy ako nagpasalamat at nagpuri sa dakilang Diyos, minamahal. Hallelujah, na patuloy nagtiwala sa pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nagpasalamat sa, kung buhayin mo ko, mahal na Panginoon, salamat. Kung ako'y kukunin mo na, maraming salamat. Ako'y patawarin mo lamang at pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa atin, dakilang Diyos, minamahal. Ngunit alam niyo, minamahal, baliktad po, minamahal, nandun kapag patuloy nagtiwala sa dakilang Diyos, minamahal, hanggang sa ngayon, kahabagan ng Diyos, buhay na buhay pa rin, pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Imagine, minamahal, yung mga maintenance ko yun, 5 taon na po ang nakakalipas. Kung kukumpitin natin, mahigit, halos ang gastusin ko, umaabot 6,000 kada buwan, minamahal. At ngayon, minamahal, walang gamot-gamot, nakatipid na, lubos pang pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah, ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos, minamahal. Huwag matakot magtiwala sa dakilang Diyos, minamahal. Tandaan natin, minamahal, ang ating dakilang Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Siya ang dakilang manggagamot, huwag na sa manggagamot, minamahal, dahil meron na tayong dakilang manggagamot. Hallelujah, hallelujah. Kaya ang lahat ng papurit, pasalamat,
ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong lamang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At tayo po mamahal sa mga pagbabahagi pa ho ng buhay na patotoo. At minamahal atin na pong binibigay ang buong pagkakataon din po minamahal sa ating mahal na kapatid, beloved sister Lina Perez. Praise the Lord. At bago po siya minamahal, atin munang pinaghahanda ang ating beloved adult choir. At habang naghahanda minamahal, excuse me lang po, handa lang po, sorry po minamahal. At habang naghahanda po ang ating beloved adult choir, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mong aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Napakabot natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo minamahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadaling beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Hallelujah. Glory to you, my Lord God. Hallelujah, hallelujah. Glory to the Jesus. Hallelujah. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo, Lord. Nasasabing akong muli, sa puso ko'y naranasan. Ligayang tulog mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko't ina, bakit mo nagawa ang magbago pa? Ipagsabi mo sa'yo, Lord, ikaw lang sa panahon, mamahalin, sasambahin, at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakalit. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagpapalit. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumadami ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay ibigin ko. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Ang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakalit. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagpapalit. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo, Lord. Nakatalikan ko muli, tapos ako'y naranasan. Ligayang tulog mo, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to the Jesus, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagkaman ng Panginoon, hallelujah. Glory to you, Jesus, hallelujah. Maraming salamat sa iyong kabutihan. Salamat na pagkamalaki sa amin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating Pilipinas choir. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tayo po'y tuloy-tuloy na po minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na ito. At maraming salamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. At tayo laging sinasamahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At atin na po binibigay po pagkakataon. Hallelujah. Sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Lina Perez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother George Bigan. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildestrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po'y bumabati sa mga beloved Almeda family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo pong lahat, mga minamahal naming mga kapatiran, at sa Amen. Praise the Lord. lahat po ng mga livecast viewers po. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat pinagkaluban po niya ako ng dakilang pagkakataon na hallelujah na muli kong maihayag ang mga kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ginawa niya sa aming buhay. Hallelujah. Lubos po akong nagpupuri, nagpapasalamat mga minamahal sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sapagkat tunay po mga minamahal na kung hindi ko po nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, tunay po mga minamahal na hindi ko alam kung ano nang nangyari sa aking buhay, hallelujah. Sapagkat noon po mga minamahal, hallelujah, kami po mga minamahal ay galing din po sa magulong pamilya, dyan po mga minamahal na walang bata matanda sa amin. Nagmumura, hallelujah, subalit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, isa po kami sa naabot ng panalangin na ating minamahal at ginagalan magulang natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, na nakarating ang Ebanghelyo ng Kaligtasan sa aming pong lugar. Tunay po mga minamahal, hallelujah, na sa aming patuloy na pagdalo sa paggawain na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, tunay po hanggang sa kami po mga minamahal, hallelujah, ay nabautismohan sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po mga minamahal na natanggap namin ang lubusang pagbabago na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pagbabago sa aming buhay, mga minamahal, at mga kagalingan na aming mga karamdaman. Hallelujah, praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah na sa kagalingan po mga minamahal ng aming mga karamdaman. Alam niyo po mga minamahal, nagkaroon po ako mga minamahal, nakaranas mga minamahal ng mild stroke sa parte ng aking ulo, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na sa aking pagka-mild stroke, hindi ko po maibuka yung aking bibig, hallelujah. Umurong din po yung aking dila, hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal na namamanhid po yung parte ng aking ulo hanggang sa aking batok. Hallelujah, praise the Lord. Subalit, ako po mga minamahal, hallelujah, ay nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humingi ng kahabagan, kapatawaran, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po mga minamahal na sa unang dalangin na ating minamahal at ginagalang na pastor, tunay po na binagkaluban po ako mga minamahal ng lubusang kagalingan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na wala po akong Di pa ako gumamit ng kahit anong medisina, kahit anong maintenance, mga minamahal. Ako pilubusang nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y pagagalingin na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po mga minamahal, na ipinagkalob na ating dakilang Diyos na buhay, ang lubusang kagalingan ng aking karamdaman. Hallelujah. At lubos din po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil po ang aking beloved son, hallelujah, ay nagkaroon po siya ng sakit-sakit ni mga minamahal. Andyan po yung kay niya, namamaga po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na sa karamdamang yan, napakabilis ng pagbagsak ng kanyang pisikal na pangangatawan. Nagmisula na po siyang buhay na bangkay, andyan po na napakapayat, nangingitim yung kanyang mga mata, nanlalim mga minamahal, na hindi ko na halos makilala ang aking anak. Subalit mga minamahal, ako po hindi nawala ng pag-asa dahil alam ko ang Diyos natin na pinaglilingkuran ay buhay. Hallelujah, praise the Lord. Tunay po mga minamahal, hallelujah, ako pinagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na bigyan ng kagalingan ang aking pong beloved anak. Hallelujah. Humingi ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na dugtungan pa ng buhay ang aking anak. Tunay po mga minamahal, hallelujah, na
ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay hindi bumibigo. Hallelujah. Amen. Kung Praise the ikaw Lord. ay taus-pusong nanalangin sa Kanya, mga minamahal, hallelujah. Tunay po mga minamahal, hallelujah. Sa unang dalangin na ating minamahal na beloved pastor, hallelujah, sa mga beloved children, sa ating mga minamahal na mamanggagawa, tunay pong mga minamahal, hallelujah, na unti-unti pong pinagaling yung aking anak hanggang sa ito'y tuluyang Praise the gumaling. Lord. Hallelujah. Hallelujah. At simula noon mga minamahal, 2015 hanggang sa mga oras na ito, tunay po na hindi na po bumalik yung kanyang karamdaman. Lubos siyang pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hesus. Hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dahil po mga minamahal, nung nakaraang taon po, hallelujah, praise God, yung aking beloved kuya, mga minamahal, ay nagsuffer din po mga minamahal ng sakit na diabetes. Nandyan po mga minamahal, halos 500 yung blood sugar niya, mga minamahal, na sanhina. Nagkaroon po siya ng sugat sa kanyang paa na hindi po tumitigil, hallelujah, ang paglabas ng pasintabi po sa lahat po ng mga kumakain, nana sa kanyang paa. Halos yan, hindi tumitigil araw at gabi, mga minamahal. Nandyan po na lumalabas ang hindi magandang amoy sa kanyang paa, mga minamahal, hallelujah. Subalit alam niyo mga minamahal, tunay po na napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mahabagin, mahal na mga minamahal, hallelujah. Ang aking beloved kuya ay nanampalataya, hallelujah. Nagtiwala ng lubos sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po nung ipa-check up po niya mga minamahal, yung kanyang paa, palilinis lamang po mga minamahal dahil po hindi ito tumitigil ang paglabas ng mga di magandang amoy sa kanyang paa. Tunay po na ang findings po ng doktor, mga minamahal, ay putulin na yung isang paa niya, mga minamahal. Dahil po yung mga daliri niya, 2 daliri po niya, mga minamahal, yung isa itim na po. Sabi ng doktor, ito po ay ito po ay patay na yung isang daliri niya. Hindi na nakakonek yung kanyang ugat sa buhay na ugat niya, mga minamahal. At yung isa pong daliri niya, mga minamahal, andyan po nangangalahati na dahil po ito ay naaagnas, mga minamahal, dahil po sa sugat. Hallelujah, praise the Lord. Subalit sabi ng aking beloved kuya, ang aming Diyos na pinaglilingkuran ay buhay. Bahala ng mahal na Panginoong Hesus sa akin. Hallelujah, yung pang sabi niya doon sa doktor. Sabi ng doktor, bahala ka. Kung gusto mong mabuhay pa ng mga ilang buwan, kailangan putulin yung paa mo dahil aakyat na daw po mga minamahal yung infection sa kanyang paa. At ito'y unti-unti nang puputulin yung paunti-unting iikli yung paa ng aking kuya. Subalit tunay na walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na buhay. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, hindi po pinaputol na aking kuya. Tunay po mga minamahal na nag-release ng 100% na pananampalataya ang aking beloved kuya. Alam niyo mga minamahal, hallelujah. Ito po mga minamahal, hallelujah, ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, yung isang daliri niya na kailangan pong putulin, mga minamahal, dahil ito po ay itim na po, mga minamahal. Kulay lupa na po, mga minamahal, na sabi ng doktor ay wala na po itong buhay. Alam niyo po mga minamahal, kusa pong nalaglag yung kanyang daliring yon, mga minamahal, hallelujah, at yung nangangalahati na po na daliri niya sa kanyang paa, yung hinlalaki ng kanyang paa. Alam niyo po mga minamahal, na-cover po ito. Naghilom po mga minamahal, bumalik sa dati. Hallelujah. Praise the Lord. Tunay po mga Hallelujah. minamahal na napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At sa ngayon po mga minamahal, sa kahabagan at biyaya na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang dalangin na ating minamahal na magulang sa pananampalataya, lubusan pong pinagaling ang aking kuya na walang Praise the Lord. operasyon. Hallelujah. Hallelujah. Tunay po mga minamahal na kompleto yung paa ng aking beloved kuya. Napakabuti na ating pinakamamahal na Right, amen. Panginoong Hesus. Tunay po mga minamahal, hallelujah, na wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon kung tayo po ay taus-puso na lumalapit sa Kanya, mga minamahal. At akin din pong pinapasalamatan sa ating dakilang Diyos na buhay. Ito pong last December, mga minamahal. Dahil po sa madaling araw po mga minamahal, sa aking kasalukuyang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil masama po yung aking pakiramdam, mga minamahal, hallelujah. At dyan po mga minamahal, hallelujah, na muntik na rin po akong atakihin, mga minamahal, hallelujah. Dahil sa kasalukuyan ko pong pagpupuri, naramdaman ko yung aking kalahating katawan, lalo na yung aking kamay, mga minamahal. Andyan po namamanhit, ako'y nanghihina, mga minamahal, hallelujah.
Namamanhid po yung aking kamay, mga minamahal, nagsisimula sa aking daliri. Andyan po mga minamahal na nagpatuloy akong nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Humingi ng kahabagan, kalakasan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po mga minamahal sa habag at biyaya na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pagkatapos ko pong magpuri, tunay po na bumalik ang kalakasan sa aking pisikal na Praise the pangatawan. Lord. Hallelujah, Ako pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Napakabuti na ating pinakamamahal na Right, Panginoong amen. Jesus. Hallelujah. Tunay na ako pilubos-lubos nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. At sa panibagong taon na ito, dalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy kaming panghawakan, patuloy na bigyan ng kainitan sa paglilingkod. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Patuloy na bigyan ng katapatan, turuan maging matapat. Hallelujah. At panghawakan hanggang sa kanyang pagbabalik. Hallelujah. Yan lamang pang tangi kong hiling sa ating pinakamamahal na Panginoon na kami patuloy na panghawakan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kahit lubos-lubos po ako nagpupuri sa araw-araw na pag-iingat, paggabay, patnubay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa bawat sa amin, lalo na sa aking mga anak. Hallelujah. Na tunay po na araw-araw andyan po sa lansangan, nagmamaneho, tunay po ang pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay nandyan palagi. Hallelujah. At ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, paglulhati, pagdakila at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kulang na palakpakihan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Lina Perez sa pinagpalang buhay na patutong yan. Grabe minamahal, grabe kabuti ang ating dakilang Diyos. Tignan natin minamahal, hallelujah. Talagang malaking katipiran ng paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Patuloy kang magtiwala. Imagine, mag-isa ka ng mga karamdaman. Lalo na minamahal, imagine yung paa, puputulin na minamahal. Dinisyon ng doktor, hallelujah. Naputulin, ngunit nagtiwala sa dakilang Diyos. Grabing gastusan kung di minamahal. Baka minamahal, nando minamahal na talagang siya sanhi ng ikamatay niya minamahal. Ngunit ang patuloy na nagtitiwala, gaano man yung katinding karamdaman, sabi ng dakilang Diyos, kailan pa magtitiwala sa Kanya, hindi mapapahiya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya grabing pagpapala, sa doktor, magbabakas sakali ka, pero sa Diyos, sigurado ang kagalingan mo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, amen, praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, sorry po, atin po man palang tinatawagan, sunod magbabahagi po ng buhay na patuto ating beloved Brother George Bigaong. Amen, praise the Lord. At atin pong pinaganda ang ating beloved children's choir. Amen. Praise the Lord. Una't higit sa lahat, ang pinakalasupapuri, pagwalhati, pagdatakila, at ang tanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Pangalawa po, aking po muling pinapaabot ang aking paggalang sa ating mga beloved mangulo sa Panginoon, sa ating beloved Evangelist Fulvio Almeida, sa ating po beloved Pastor Luis Almeida, kanilang mga hindi malimutan turot, aral, maminalat, ganoon din po ako po ibumabati sa beloved Almeida children, sa lahat po ng mga beloved Almeida family, sa lahat po ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po natin beloved other preacher, sa kanyang beloved daughter. Ngayon din po, ako rin po bumabati sa ating beloved elders sa kapili po natin ngayon. Sa inyo po mga kapatid, baguhan mo, datihan, Happy New Year po sa ating Praise lahat. the Lord, hallelujah. Ako po labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal mga kapatid at tayo po'y lubos na pinagpala muli ng ating pinakamamahal na Panginoon sa taon na ito na ating haharapin po muli na sa paggabay po natin pinakamamahal na Panginoon at ako'y nagpapasalamat mga minamahal sa mga pagkakataon na ito at kapiling po namin kayo. Kapiling ko po kayo mga minamahal na naglilingkod at nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po mga minamahal, ako po mga minamahal ay hindi sa panaginip mga minamahal, ay hindi ko po maisip mga minamahal na ako po yung makapiling noon, ako po yung maging member din po rito mga minamahal dahil po yung balingkod mga minamahal ay isa pong alaga po ng pari mula pagkabata mga minamahal sa Daco Pontong Quezon City. Na kung saan mga minamahal ang gusto po ng aking beloved loved ones mga minamahal noon ay maging pari din po mga minamahal. At sa patuloy sa aking paglaki mga minamahal, sa aking magkaroon ng pag-iisip mga minamahal na tunay nga po, nakakala po ng iba mga minamahal, ako po mga minamahal ay matino. Ako rin po mga minamahal ay banal. Ganun po ang pagkaala sa sarili. Dahil po mga minamahal, kapag akala ko tama na po yung aking ginagawa mga minamahal, subalit nandiyan pa rin mga minamahal na ako po rin po ay typical, mga minamahal na makasanlibutan. Ako rin po ay nagsisinungaling, ako po ay matigas ang ulo. Kapag wala na po sa simbahan mga minamahal, nandiyan na po mga minamahal yung aking mga kalokohan mga minamahal.
At sa pagdaon ng mga panahon, mga minamahal, ako po para maging tuloy ang pari, mga minamahal, ako po napunta po sa dako ng Pasig City, mga minamahal, na kung saan doon na po ako nagbinata, mga minamahal, at doon po mga minamahal upang maging lubos ang pari, at doon nagsimula aking kalbaryo, mga minamahal. Dahil po yung abal lingkod, mga minamahal, ay natuto po uminom ng alak. Hindi na dumaabot, mga minamahal, na yung abal lingkod, mga minamahal, ay hindi na lang po uminom ng alak, pagkus naging talamak na po sa alak, mga minamahal. Dahil po mga minamahal, pag ganitong okasyon, may mga okasyon, kayo po, kasama ko po mga minamahal, huwag po masaktan, yung mga dati po, yung mga katoliko po, mga katoliko dati, mga minamahal, dahil po, kasama ko po mga minamahal, yung mga namumuno po dyan, mga minamahal, mga kaparihan, mga minamahal, kung saan, nandyan yung mga inuman, mga happenings, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na ako umabot na naging talamak sa alak, naging alcoholic, umabot sa di na po ako mga minamahal makatulog, hanggang minamahal, na kapag hindi na po ako makainom ng alak, hindi na po ako makatulog, hanggang naging problema po ako ng kapulisan. Sa dako na naging problema na po ako ng lipunan. Mga ganitong pagkakataon noon, mga minamahal, hindi naman po sa pagkabasa sa sarili, ang iyong abal lingkod, lagi na lang po mga minamahal, Pasko, bagong taon, hindi wala pong huwa po ang aking presinto, mga minamahal. Lagi po ako nandyan, record po ng polis, alam na po nila yan. Kapag mga ganito okasyon, sigurado, ako'y pinapatulog na lamang po mga minamahal sa presinto. Dahil nga po mga minamahal, yung aking mga kamag-anak po dyan sa dako ng Pasig noon, ay sila po yung mga namumuno sa kapulisan noon, mga minamahal. Kaya po yung abal lingkod, mga minamahal, absuelto po mga minamahal. Subalit mga minamahal, sa dami ko napuntahan, nandyan mga minamahal na ako po ay nagpa-council, ako na rin po mga minamahal ay dumalo sa mga iba't ibang congregation, mga minamahal, na kung saan, upang nais po nila ako mga bagbago, mga minamahal. Yung aking beloved loved ones doon, mga minamahal, doon mga tito, tita ko, mga minamahal, hindi na po wala mapigilan. Dahil wala pong linggo, mga minamahal, na wala pong gulo ang akin napapasok. At doon, mga minamahal, ang dami ko na po napunta ang congregation, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, walang pa rin pagbabago. Ako'y naghanap ng kapayapaan, na aking pag-iisip, sa aking mga, dahil kapag naglalakad ako, hindi ko alam kung saan yung kasalubong kong kaaway o hindi, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, bakit isang araw, nung ako'y mayakag dito, sabi niya, subukan mo Brad. Sabi niya, magbabago ka, imposible, hindi ka magbago. Walang imposible sa aming pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, tinawanan ko lang yon. At tuloy nga po mga minamahal, sabi niya, huwag kang mag-alala, ako na lang mamasahe sa iyo, ako na lang ang magpapakain sa iyo, sabi niya, sa dako ng Luneta, kursada namin sa linggo. Alam niyo po mga minamahal, tuloy nga po, doon lang po nag-isip mga minamahal. Sa madaling salita, pinagbigyan ko po yung ating kapatid na yan, dahil sister po, alam niyo po mga minamahal, tunay nga pagdating ko po sa gawain sa dako ng Luneta, mga minamahal, doon po mga minamahal, para po kung hindi ko malaman kung aking gagawin. Gusto ko nung umalis dahil nagtatalunan, nag-aawitan, nagpapalakpakan, mga minamahal, sumasayaw. Sabi ko, mali na ito napuntahan ko. Subalit mga minamahal, alam niyo po, sa pagbuni-muni ko mga minamahal, sa aking pagmamasid, alam niyo po, pagdating ng hapon mga minamahal, umawit po yung ating beloved Finest Generation Choir. Pinagmamasdan ko po yung papalubog na po ang araw mga minamahal sa dako po ng Luneta. Alam niyo po mga minamahal, nung umawit po ating beloved Finest Generation Choir, tunay nga po mga minamahal, hindi ko po namalayan yung aking kamay. Nagtataas, nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At doon po mga minamahal, nang umabot po ng mga aral po ating beloved evangelist, siyempre po pag nangaral ating beloved pastor, tunay nga po grabe ang tapang mga minamahal. At doon ko napansin mga minamahal, sabi ko, gusto kong tumayo upang questionin dahil yung aking napag-aralan na doktrina na Catholicism mga minamahal ay para pong niyurakan, para pong tinapaktapakan mga minamahal. Subalit itong inabot sa akin ng Biblia, mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, sinundan ko ang pangalan at mga pastor. Wala na po mga minamahal hanggang napag-realize ko pa sa mga sandaling yon na yung aming napag-aralang Catholicism pa naman na-revise na po mga minamahal. Nawala na po yung ibang mga lirik, nawala na ibang talata doon mga minamahal at tuloy nga po mga minamahal sa patuloy na pakikinig ko ng pangalan at beloved evangelist Moses Almeida. Nung kaya po ipatanggapin mga minamahal sa harap, ang sabi ko, parang ayaw ko pumunta. Subalit mga minamahal, sabi ng mga pastor, lahat mga kasalanan, lahat walang masama, mahal kayo ng ating pinakamamahal, sabi niya, yung mga makakasalanan, lumapit kayo rito, tanggapin niyo si Kristo. Mga minamahal, paglapit ko pa lang po, pagtayo ko pa lang, parang may lumabas na maruming amoy sa aking katawan na hindi ko maintindihan mga minamahal, habang lumalapit ako sa ating mahal na pastor, at doon po naranasan ko mga minamahal, na tunay nga po mga minamahal, parang akong binuhusan ng malamig na tubig at doon pumaw sa aking kalamnan mga minamahal na sa tanang buhay ko noon mga minamahal, hindi po lumuha yung abal lingkod.
Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, dahil hindi ko po namalayan, dahil mga minamahal, yung aking luha po, mga patak, mga minamahal, at Praise unti-unti the Lord. Hallelujah. nanonood, mga minamahal, at tunay nga po, behind that tears sa aking pagluha, mga minamahal, nandyan po yung kagalakan na nagdudulot na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako po labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, dahil mula noon, mga minamahal, yung kagalakan na yan na pinagkaloob na ating pinakamamahal, pinapatama pa rin hanggang ngayon ng ating pinakamamahal sa yung baligod. At tuloy nga po ako nagpapasalamat sa patuloy kong pagdalo, mga minamahal. Tuloy nga po, mga minamahal, sa pakikinig na salita na ating pinakamamahal na Panginoon, sa pangangaral po na ating beloved warriors from Suada Almeida. Nung nga masasabi ko, dahil hindi nga po ako makatulog kapag hindi po ako minom ng alak, mga minamahal. Alam niyo po, ng mga ating beloved warriors, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Alam niyo po, mga sinubukan ko po yan, mga minamahal, dahil sabi ng mga pastor, pag overnight ninyo, hindi pa tapos ang overnight, papaidipin kayo na ating pinakamamahal na Panginoon. At tuloy nga po, mga minamahal, napunta po ako ng Amorantos, sa salita, nag-overnight po ako, mga minamahal. At tuloy nga po, hindi nga po ako makatulog, mga minamahal. Kapag walang alak, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na sa mga salita, nag-overnight po ako. Ako labis na pinagpala at pinakamamahal na Panginoon. Pag uwi ko ng Sabado, pumasok po ako sa aking trabaho. Pagkatapos ng trabaho, nauwi po ako sa bahay, mga minamahal. Naglinis lang po ako ang katawan, nagbihis po. Pag uwi ko, mga minamahal, sabi ko, magpapahinga lang ako. Supposed to be, mga minamahal. Ay, papunta na po ako na tindahan doon para uminom ng alak. Subalit, mga minamahal, nung ako'y nakaupo, mga minamahal, hanggang nagulat na lang po yung abal lingkod, mga minamahal, na paggising ko po, mga minamahal, ako may pinatulog na mahimbing ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Paggising ko po, mga minamahal, na walang alak, mga minamahal, tuloy nga po ako labis na nagpapasalamat dahil hindi ko po hiniling yan. Ang hiling ko lang po, mga minamahal, kaya po ako dumadal dito ko naramdaman, mga minamahal, yung kapayapaan, katahimikan na aking buhay, na aking pag-iisip, mga minamahal. At tuloy nga po, mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat, mga minamahal, bagamat hindi ko hiniling na alisin natin pinakamahal sa ang aking pag-inom ng alak, yan po'y inalis, nalubusan hanggang ngayon ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung noon, mga minamahal, Pasko't Bagong Taon, Biyernes, Sabado, Linggo, wala po ako sa aking tahanan, mga minamahal, dahil pa mga sa barkada, sa inuman, sa happenings, mga minamahal. Ngayon, wala rin po ako sa aming tahanan. Wala Biyernes, Sabado, Linggo, mga minamahal, wala rin po kami sa aming tahanan. Subalit kapiling ko yung aking pamilya, naglilingkod, nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Na kung dati-dati pag uwi ko sa bahay, lasing, mga minamahal. Dito rin po, mga minamahal, lasing din po ako. Pero hindi sa alak, mga minamahal. Lasing sa banal na Espiritu Santo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil nang baguhan doon po ako, mga minamahal, hindi rin po ako nakikinig dahil patotoo. Ng mga patotoo lang, akala ko, mga minamahal, pinabayaran lang to. Akala ko scripted, mga minamahal. Subalit, tuloy nga po, huwag pumasasa ka doon. Kasi doon sa kadol, mga minamahal, binabasa po yung mga panalangin, binabasa po ang sermon. Pero dito, mga minamahal, wala pong binabayaran dito. Dahil ako po mismo, mga minamahal, ako rin po mabinigyan ng patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yung aking beloved wife, tinubuan ng magkabilang breast siya ng bukol, mga minamahal. Supposed to be, mga minamahal, tatanggalin na po yan man, operahan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, a week before, mga minamahal, na bago sa operahan, mga minamahal, yung aking beloved wife na yan, nung siya po'y sinuri ulit para schedule na po, mga minamahal, yung pong bukol na yan po'y tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po, mga minamahal, dati mga minamahal na hindi na po siya magkanda o gaga, wala na po. Ano magligpit ng aming higaan, magligpit ng plan, wala na din po magawa. Ngayon po, lubusan na po siya pinagaling, pinalakas po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung aking beloved daughter din po, mga minamahal, mula ulo hanggang paa, tinubuan po yan na skin disease, mga minamahal. Na kung saan, iba't ibang doktor na kami napuntahan, iba't ibang uri ng gamot, may mga langis-tangis pa pinapahid, mga minamahal. Pabalik-balik lang po, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nung siya po ay bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po mismo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos, Pangasinan, mga minamahal. Alam niyo po, nung siya po ay pagkatapos bautismuhan, mga minamahal, kalaon-laonan, yung aking beloved daughter na yan po nilinis, pinagaling na lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. Hindi po, mga minamahal, hindi po talaga lahat rosas na daanan po natin dito, mga minamahal, sa paglilingkod, mga minamahal. Totoo po yun. Subalit dyan gumagabay ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po, mga minamahal, yung aking beloved son and daughter, nag-aral po yan, mga minamahal, ng college, sabay po sila.
Dalawa po yun. Wala po trabaho yung balikod. Ang aming, alam po lang, nagkakayod lang po ng yog, nagilingan ng konting malakit. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po alam kung sila makatapos o hindi. Subalit kayo po nananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. At doon po mga minamahal, doon po pinadala sa ating pinakamamahal sa kanyang himala mga minamahal. Dahil po ng pagkakataon na yan mga minamahal, nung ko po yung nagpapaaral mga minamahal. So pagka ito mga okasyon, mga Pasko't Bagong Taon, simple lang po yung binibigay naman po ng handa sa amin. Kapag minsan mga minamahal yung abal lingkod, takot na po mag-almusal mga minamahal. Dahil ang kasunod po niyan, mga minahal na aming kain ulit, almusal. Subalit alam niyo, kaganda na pangalan, at beloved evangelist, mga minamahal, sabi niya, kapag wala kayong makain, subukan niyo mag-fasting. Ibibigay naman na Panginoon sa inyong kalakasan. Papalakasin niya kayo, alam niyo po, ganun po aming ginagawa, mga minamahal. 5 taon na pag-aaral po nila yan, mga minamahal, hindi po namin naranasan. Minsan pupunta kami sa gawain, mga walang pamasahe. Subalit sa aming kanto, sa Bandalang Tumli, sa Dako ng Tagamalasigi po kasi mga minamahal, sa Dako dahil sa mga minamahal, niyo po mga minamahal, minsan may paparada doon, dalawa po yung daan, papuntang San Carlos po doon, mga hinahanap po yung daan na papuntang shortcut. Alam niyo po mga minamahal, lagi po nangyayari yon. Minsan may nagtatanong, sabi niya, Brad, saan dito yung papunta ako ng gawain? Alam, sabi niya, Brad, saan dito yung San Carlos? Sabi ko, Brad, doon ako pupunta. Sabi niya, ano ka pupunta? Sabay ka sa amin, ituro mo lang yung daan, makakarating po ko sa kanyang banal na gawain. At tunay nga po mga minamahal, pag uwi po namin, bagamat wala kami alam na pagkain noon, mga minamahal, namin kakay mamaya may darating mga minamahal, yung pang nagsasabi sa amin na bakit ang layo ng sambahan nyo, bakit ganyan. Alam nyo, siya po mismo ang inihipo ng ating pinakamamahal, magbibigay po ng pagkain po sa amin mga minamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa mga araw na yan mga minamahal, sa 5 taon na yan. Subalit ang grabe mga minamahal ang aming trial. Subalit alam niyo po mga minamahal, ang akalam po na ang aming kapitbahay mga minamahal, bagamat ang aming tiyan kumukulong, humingi yung aming mukha kasi nakangiti sa presensya natin pinakamamahal. Basta akala po nila hindi kami nagugot, akala po nila mga minamahal, hindi po kami, meron po kami pera mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dahil nakikita po nila nakangiti yung mga balingkod, nakangiti po ang anak ng Diyos kahit nagugutom po yan. Pero sa lubot ng 5 taon na yan mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, hindi po namin naranasan kayo pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At doon po mga minamahal, nung kumbaga doon mga minamahal, yung aking beloved son and daughter na yan din po ay nakatapos, pinatapos po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At kung dati wala kayong pamasahe mga minamahal, dati halos makakita kayo ng bus ng anong oras na, ngayon po binigyan po kami ng service ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magamit po, patungo, pagpunta at pauwi sa ating sa gawain natin pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa dami-daming patotoo mga minamahal, kahit abutin tayo ng 1 buwan, magkwento sa patotoo, hindi ko mabilang ang patotoo natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako labis nagpapasalamat mga minamahal sa buong 1 taon na naman mga minamahal na pinagkalob ng kalakasan, pag-iingat mga minamahal sa amin mga minamahal. At tuloy nga po itong taon na to, alam ko po pagpapalain tayong pare-pareho ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako labis nagpapasalamat sa pagpapala po ng ating pinakamamahal, sa pagpapala po physical, pagpapala financial, material, lalo higit sa pagpapala spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother George Bigaong sa pinagpalang buhay na patutungan. Grabe minamahal. Talagang siksik, liglig kung magpala ang Diyos. Talagang hindi tayo magkanda o gagas sa grabing pagpapala. Sa totoo niya minamahal, sa lahat ng pagpapala, lalo na po sa amin ating minamahal na bisita, magpasalamat ang isang Kristiyano, kulang ang maghapon para sa Islam minamahal. Yan po ay mga major testimonies lamang po ang kanilang nababanggit minamahal sapagkat kulang na kulang sa oras. Ganyan, grabe magpalang dakilang Diyos. Talagang siksik, liglig at talagang walang kalugihan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibigay mo lang natin ang pinakamalakas sa palakpak para sa ating buhay na Diyos. Amen, praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang
pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tayo manatilim na tayo minamahal. At tayo makisabay sa makalangit na awitin na The Beloved Choir. Praise the Lord. At siya nga po pala minamahal. Hallelujah. Ating po welcome nga pala yung ating mga minamahal na bisita sa ating beloved sister Mary Ann de la Cruz from Barangay Kalumbuyan, San Carlos City, Pangasinan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Welcome na welcome po kayo sa gawain pinakamamahal na Panginoon. Ating beloved sister Delia Bernardo from Barangay Banyaga, Bugalyon, Pangasinan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po manatiling nakatayo minamahal at makisabay sa pakalangit na dadali natin beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Philippians chapter 1, verse 21. For the need to live with Christ and to extend. Amen. Praise the Lord. From the book of Hebrews, chapter 13, verse 8. Jesus Christ is the same, yesterday and today and forever. Amen. Sorry to believe we standing on the street and from the enemy you will restore all the reason and the freedom, the distraction and the season. Celebrate you have a reason to rejoice. Jubilee, oh Jubilee, hallelujah, we've been set free. Jubilee, oh Jubilee, sing a song of liberty. Jubilee, oh Jubilee, hallelujah, we've been set free. Jubilee, oh Jubilee, sing a song of liberty. Jubilee, oh Jubilee, hallelujah, we've been set free. Jubilee, oh Jubilee, sing a song of liberty. Everything has been taken away from the chosen of the King. In this time of celebration, you can reclaim everything. This is your season, this is your day. Don't let this moment pass away. Make your choice, choose to rejoice. Let the celebration start today. Jubilee, Jubilee, oh Jubilee, hallelujah, we've been set free. Jubilee, oh Jubilee, sing a song of liberty. Jubilee, oh Jubilee, hallelujah, we've been set free. Jubilee, oh Jubilee, sing a song of liberty. Everything that's been taken away from the chosen of the King. In this time of celebration, you can reclaim everything. This is your season, this is your day. When this moment pass away, make a choice, choose to rejoice. And the celebration starts today. It's on you, it's something that is free. And the enemy I will restore. All the years of the freedom, the frustration and the season, celebrate you, sent to rejoice.
Celebrate your freedom. Celebrate your joy. Lift up your hands. Lift up your voice. Dance in the spirit. Shout to the Lord. We are His people. Wind and restore. Celebrate your freedom. Celebrate your joy. Lift up your hands. Lift up your voice. Dance in the spirit. Shout to the Lord. We are His people. We need jubilee. Hallelujah, we've been set free. Jubilee, jubilee. Sing a song. Jubilee, jubilee. Hallelujah, we've been set free. Jubilee, oh jubilee. Sing a song. Praise the Lord, hallelujah.
kalwalhatian mo ay papupurihan ko. Dakila ang pangalan mo, itatangal ka sa kalangitan. Ang kalwalhatian mo ay papupurihan ko. Dakila ang pangalan mo, itatangal ka sa kalangitan. Kalwalhatian mo ay papupurihan ko. Dakila ang pangalan mo, exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. Name above all names. Exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. It's your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name. Jesus, you deserve the praise. Worthy is your name. Dapat ang pangalan mo, karapat-dapat ka. Papuri ko'y sa'yo. Karapat-dapat ang ngalan mo, karapat-dapat ka. Papuri ko'y sa'yo. Karapat-dapat ang ngalan mo, karapat-dapat ka. Papuri ko'y sa'yo. Karapat-dapat ang ngalan mo, karapat-dapat ka. Papuri ko'y sa'yo. Karapat-dapat ang ngalan mo, karapat-dapat ka. Papuri ko'y sa'yo. Karapat-dapat ang ngalan mo, karapat-dapat ka. Papuri ko'y sa'yo. Karapat-dapat ang ngalan mo, karapat-dapat ka. Papuri ko'y sa'yo. Karapat-dapat ang ngalan mo, karapat-dapat ka. Papuri ko'y sa'yo. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved choir. Salamat sa ating dakilang Diyos na talagang tayo ay patuloy na kinahabagan ng ating dakilang Diyos. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Isang mapagpalang at tanghali po sa bawat isa sa atin.
at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Tayo po ay magpatuloy na po sa pagpapahayag at pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jilly Ferrer at siya po ay sundan ng ating beloved brother Jonard Benitez. Beloved youth and singers choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. At rin pong inaalala ang mga turot aral nating beloved Pastor Wilde Estrada Almeda at ang ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapaborin po ako nagpagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong mga beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Isang magandang hapon na po sa atin pong lahat. Tunay nga po na ang pinagpapasalamat ko po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang dakilang pagkakataon po mga minamahal na papasalamatan ko po siya sa kanya pong mga kamanghamanghang gawa ngayon. Tunay nga po na ang unang linggo po ng taong 2026, tunay nga po na pinagpapasalamat ko po yan sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa atin pong pinakamamahal na Panginoon dahil nga po maalala ko po mga minamahal nitong nakaraang Biyernes lamang po mga minamahal, ang inyo pong abang lingkod po mga minamahal ay tinamaan po ng isang dakilay talagang sakit po ng ngipin po mga minamahal. Alam niyo po yung sakit ng ngipin na po yan mga minamahal. Umabot po yan sa grabing kasakitan po mga minamahal. Umakyat po yan mga minamahal sa akin pong ulo. Alam niyo po mga minamahal, grabe hindi po talaga ako halos hindi po ako makagalaw noon mga minamahal dahil nga po sobrang sakit po. Alam niyo po, ang ginawa po ng inyo pong abang lingkod, tunay nga po na naalala ko po ang mga turot aral po ng ating pong beloved parents in the Lord. Sinabi nga po nila mga minamahal na tuwing nanghihina tayo po'y dumalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Tuwing tayo po'y may sakit, tunay nga po na dumalo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon po ang magbibigay ng kagalingan. Alam niyo po mga minamahal, yan po ang akin pong ginawa. Tunay nga po na overnight prayer po natin noon mga minamahal. Alam niyo po, second hour pa lamang po mga minamahal, yung sakit po na yan ay wala na. Tunay na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, nung third hour pa lamang po niyan mga minamahal, ang niyo pong abang likod ay nakakapagsalita na. Kaya't grabing pagpapasalamat ko po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pinagpapasalamat ko nga rin po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus na ngayon po mga minamahal, itong 2026 nga po na paparating, naririyan nga po ang patuloy na pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, masariwa ko nga lang po ang amin pong patutuo po mga minamahal nitong nakaraang 2025 nga lang po mga minamahal. Tunay nga po na nitong nakaraang taon po mga minamahal, dyan po tunay nga na pinagkalob niya po sa amin akin pong mahal na pamangkin. Kaya tunay po na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay nga po mga minamahal, isang patutuo nga lang po mga minamahal na ang gawa po ng ating pong mahal na Panginoon ay tunay na masigit sa gawa ng tao. Maalala ko nga lang po mga minamahal, ang himala po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, sakit pong mahal na pamangkin po na yan. Alam niyo po mga minamahal, ang pagbumuntis po kasi mga minamahal ng ating pong mahal na hipag ay tunay nga po na maselan po nung mga panahon na yun mga minamahal. Sabi nga po ng doktor po mga minamahal, kailangan daw po nilang mag-bed rest po mga minamahal dahil kung hindi nga po ay maaari pong malaglag po yung bata po mga minamahal. Kaya tunay po mga minamahal na yan po yung ginawa namin mga minamahal. Tunay nga po na pinag-bed rest po namin ang aking pong mahal na hipag. At maalala ko po mga minamahal, nung susunod po na check up po mga minamahal, nalaman po namin na yung bata po mga minamahal ay meron pong cord loop po mga minamahal. Alam niyo po yung ibig sabihin po ng cord loop po mga minamahal, yung umbilical cord daw po ng akin pong mahal na pamangkin sa loob po ng sinapupunan ng akin pong mahal na hipag ay nakapulupot daw po mga minamahal sa leeg po ng akin pong mahal na pamangkin. Kaya alam niyo po mga minamahal, sa sensya nga lang po mga minamahal, tunay na napakadelikado po niyan mga minamahal dahil maaari nga po na maaari pong mawalan po ng hangin po yung bata sa loob po ng sinapupunan dahil nga po nakapulupot po yung umbilical cord ng bata sa kanyang leeg. Ngunit ang tunay na himala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, alam niyo po, sabi po ng doktor, yung cord loop na po yan mga minamahal, yan daw po ay nakatulong para po hindi po malaglag ang aking mahal na pamangkin. Kaya tunay pong pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, grabe po mga minamahal, kung iisipin po mga minamahal, kapag normal na tao lamang po mga minamahal,
para po sa mga hindi anak ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po na maaari pong mamatay po ang bata dahil po dyan. Ngunit grabe ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, sa tuwing naalala ko po yan, grabe po ang aking pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nga po mga minamahal ay ang aking pong mahal na pamangkin ngayon po, tunay po ay napakalusog at pinag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay po ang pinagpapasalamat ko po yan at ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang lahat-lahat po ng mga pagpapala po mga minamahal, lahat-lahat po ng pag-iingat sa amin, sa aking pong buong sambahayan. Tunay nga po mga minamahal na grabe po talaga ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nga po mga minamahal, hanggang sa tulong araw na lamang po ng 2025, tunay nga po na pinaghimalaan po kami ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking pong mahal na Ama po mga minamahal, yan po mga minamahal ay kamuntikan pong magkaroon po na nabunggo po ng isa pong motor po mga minamahal na lasing po silang dalawa po mga minamahal. Alam niyo po ang aking pong mahal na Ama sa kanya pong pagliko po mga minamahal, tunay nga po na siya po ay nabangga ng dalawang naka-motorsiklo po na yan mga minamahal. Ngunit ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung kami po ay nagpa-CT scan at nagpa-x-ray, wala pong kahit na ano pong bali ng buto. Tunay nga po na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat pong yan. Tunay nga po na napakadali nga lang po mga minamahal na makamit ng aksidente dyan po sa daan po mga minamahal. Sabi nga po nila, wala pong magaling na driver, ngunit ang ating Diyos ay tunay na napakabuti at nag-iingat. Kaya tunay pang ipinapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po hanggang sa pagdating po ng 2026 mga minamahal, ako po at amin pong buong sambahayan, tunay nga po na kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na gamitin po sa kanya pang banal na ubasan isang tunay na pagpapala po mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat-lahat ng kapurihan at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay mga minamahal na talagang napakabuti at talagang ating makita ang talagang kagilagilalas na kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, na talagang ang ating dakilang Diyos ay patuloy na nag-iingat sa bawat isa sa atin. Amen. Last year mga minamahal, 2025 na tayong lahat ay pinagpala ng ating dakilang Diyos at as we step in sa 2026, talagang patuloy ang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, inaanyayahan po muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved mga awit. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth and singers choir. Praise the Lord! Hallelujah! Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
the Lord. Hallelujah. All the good you've done for me, I lift up my hands for all to see. You're the only one who brings me to my knees to share this love across the earth, the beauty of your holy word. So I kneel before you, God. I lift my hands 'cause you set me free. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. I am yours. And all that I am, I place it to your loving hands. And I am yours. I am yours. Good you've done for me, I lift up my hands for all to see. You're the only one who brings me to my knees to share this love across the earth, the beauty of your holy word. So I kneel before you, God. I lift my hands 'cause you set me free. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. I am yours. And all that I am, I place it to your loving hands. And I am yours. I am yours. Hallelujah. Here I am, I stand with arms wide open to the one, the Son, the everlasting God, the everlasting God. Here I am, I stand with arms wide open to the one, the Son, the everlasting God, the everlasting God. Here I am, I stand with arms wide open to the one, the Son, the everlasting God, the everlasting God. Here I am, I stand with arms wide open to the one, the Son, the everlasting God, the everlasting God. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that Hallelujah. I Purihin ka, am Panginoon. yours.
Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved choir na talagang salamat sa ating dakilang Diyos na talagang patuloy na kanyang pinapadama ang kanyang matamis at banal na presensya sa ating kalagitnaan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga buhay at binagpalang patotoo. At mayroon po tayong changes na ang abang lingkod nyo na lamang mga minamahal ang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos na talagang sa aking buhay. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus ay tunay na napakabuti mga minamahal na talagang binago ang aking buhay mga minamahal dahil sa aking buhay sa mga hindi pa nakakarinig ng aking patotoo mga minamahal na talagang noon dati talagang mayroon akong talagang ini-embrace na talagang pananampalataya na ito ay talagang ibinigay ko ang aking panahon sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na lahat ng aking napuntahan na bansa, mga minamahal, ay pag mayroon akong kakilala na talagang ako ay ini-invite sa kanilang sikta mga minamahal na dumalo mga minamahal. So lahat yan ay talagang aking dinaluhan mga minamahal dahil sa aking buhay mga minamahal, sa aking matagal na talagang paglilingkod, dumadalo mga minamahal, ako ay nagtataka. Bakit sa tagal ng aking paglilingkod, ang karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter ay hindi ito gumagaling mga minamahal. So doon talagang ako ay nagtaka bakit walang himala ang aking kinikita ay talagang nariyan na talagang napupunta sa hospital, sa doktor, espesyalista na talagang lahat ay pinupuntahan dahil talagang gusto namin na sila ay gumaling mga minamahal. Ngunit bigo, nariyan ang talagang pansamantala na kagalingan, ngunit pabalik-balik ang karamdaman mga minamahal. At isang araw, mga minamahal, kami ay inimbitahan ng isang kapatiran na kami daw ay dumalo dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil ang sabi, ang Diyos daw dito ay nagpapagaling ng karamdaman. So, nung mga una, ay talagang binaliwala namin yan mga minamahal. Ngunit nung time, mga minamahal ng aking beloved mother, na talagang yung kanyang karamdaman ay talagang matindi na mga minamahal, bedridden na ang aking beloved mother, mga minamahal, at lahat ng espesyalista, doktor, hospital ay pinuntahan na namin mga minamahal dahil gusto pa namin na humaba ang buhay ng aking beloved mother. Ngunit talagang nandyan pa rin, walang pagbabago mga minamahal, at aming naalala ang kapatiran na kami ay iniimbitahan dito mga minamahal. Dahil wala na kaming magawa mga minamahal. So no choice. So ang ginawa namin, kami ay dumalo dito mga minamahal. At dumalo kami araw ng midweek mga minamahal. At kami ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved mother na talagang nanghihina, payat na mga minamahal, ay pagkatapos na mabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking beloved mother na nanghihina, ito ay nagkaroon ng panibagong kalakasan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at ang aming beloved mother, mga minamahal, yung ayaw ng kumain, hindi na talagang makakain. Pagdating sa bahay, ito ay naghanap ng pagkain mga minamahal. At tunay na totoo ang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At habang tumatagal mga minamahal, doon ko naunawaan
kaya pala nagkaroon ng kagalingan ang aking beloved mother ay dahil sa bunga ng panalangin ng propeta ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Imagine, mga minamahal, i-compare natin yung year. Mahabang panahon na naglingkod ako sa ibang sikta compare sa ilang taon lang dito sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Talagang aming nakita na totoo at buhay ang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter na talagang asthma, ito ay gradually pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya tunay na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Maging sa aking buhay, mga minamahal, nung time na ako ay napadago sa Middle East, mga minamahal, na talagang after 1 year, mga minamahal, na ang kumpanya na kinakailangan na mag-lay-off, magbawas ng maraming tao, mga minamahal, at doon, mga minamahal, na talagang maraming matatanggal, mga minamahal. Ngunit sabi ko sa aking sarili, kung ano ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dumating, mga minamahal, talagang ipinaskil, inilagay sa talagang mga pangalan ng mali-layoff ay hindi ko nakita ang aking pangalan, mga minamahal, na talagang ako, mga minamahal, ay talagang nandoon, talagang aking natapos ang aking kontrata. Doon ko naisip na kaya pala hindi ako nakasama doon sa mga na-layoff dahil sa nung unang buwan, unang ani kong mga minamahal, ang aking first fruit ay ibinigay ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Doon ko muling nakita na totoo talaga ang pagbibigay, mga minamahal. Kahit salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang ang kanyang pagpapala, mga minamahal, ay tuloy-tuloy ang kanyang dakilang biyaya at pagpapala sa aming buhay, mga minamahal. Kahit salamat sa ating dakilang Diyos sa lahat ng kanyang mga biyaya at pagpapala, mga minamahal, mula sa pagpapalang material, physical, financial, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kahit andito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo na po idadako sa huling magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Rona Bakuyag. Beloved Jesus Finest Generation Choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Amen. Praise the Lord. Nagpapaabot din po ako at gumagalang at patuloy po natin inaalala mga banal na turot aral na ating beloved as parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagbuhabati rin po ako sa ating beloved Almeda children, sa ating mga beloved workers, sa mga elders, sa inyo po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Amen. At buhabati rin po ako sa inyo lahat, sa ating lahat po ng Happy New Year po. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong pong ito na tunay nga po na mapupurihan, pasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sariwain ko po ang kabutihan ng ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Una po nakakilala ang aking beloved mother po, tunay nga po dyan na sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, tunay nga po, kinahabagan po siya at kaming lahat na naisama niya po kami lahat mula sa aking father, tunay nga po napakabuti na mahal na Panginoong Hesus, tunay nga po na kung iisipin ko po noon, children's choir pa lang po ako, talagang since birthday, ito na rin po ako, tunay bilang isang bata, makikita ko po talaga kung paano kumilos ang mahal na Panginoon sa aming buhay, paano siya
Pinakita ang mga himala, kagalingan, nandiyan na patuloy na pinagaling niya po ang mga karamdaman, mga pagpapala na tunay nga na hindi maibsan. Talagang salamat sa mahal na Panginoong Isus. Andiyan na habagan na mahal na Panginoong Isus, narito pa rin po kami, andiyan na nakatayo sa inyong banal na harapan na kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa lahat ng mga pagpapalang pinagkakalob niya po sa amin. Nagpapasalamat po ako sa kalusugan na pinagkakalob niya po sa amin, sa po ng aking buong pamilya. At ganun din po sa aking, may-share ko rin po yung aking beloved daughter. Ito lang nga po, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Isus dahil andyan na bagamat minsan sinuubo, sinisipon, pero magpuri, manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po agad ang kagalingan niya. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako dahil bagamat itong buong 2025, nandiyan na, pinagpapasalamat po yun sa mahal na Panginoon, bagamat na may mga pagsubok, trials, talagang nandiyan na, karamdaman, mga pinagdaanan po namin, pero ang mahal na Panginoon, tunay nga na hindi po talaga nagkulang, hindi niya po kami iniwan, never niya po kami pinagkulang, kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kung marinig niyo po yung last na patatong aking beloved husband, October po, sagana sa akin dahil nga po, talaga makikita ko po talaga kung paano siya mag-suffer. Talagang salamat sa mahal na Panginoon dahil na-overcome niya po yun. Salamat sa mahal na Panginoon sa kahabagan niya po. Alam niyo po, akala namin talagang may hinturin po siya sa trabaho dahil base na po sa kwento po niya, talagang makikita niyo po, although nakita niyo siyang ngumingiti, dadalo, talagang sabi niya, talagang kung sa tao lang po kayo talaga aasa. Talagang wala pong magagawa, pero talagang nanampalataya, nagpuri, talagang umasa po kami sa mahal na Panginoon sa lahat. Talagang although niresetahan siya ng gamot, ganyan, pero alam niyo po, hindi niya po yung iniinom. Talagang sa kahabagan na po ng mahal na Panginoon. Andiyan po ang kagalingan na pinagkaloob niya po, talagang bago matapos ang Praise the Lord, hallelujah. Talagang instant healing na po ang pinagkaloob po sa kanya. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng biyaya niya po rin po sa mga hindi inaasahang blessing po. Talagang may dinidesire po kami na mangyari. Talagang pinagkaloob po yun na mahal na Panginoon na talaga sabi nga hindi po late kundi on time po talaga. Maraming salamat po sa mahal na Panginoong Jesus. At ganoon din po, pinagpapasalamat ko rin po sa pag-iingat niya rin po sa akin. Bagaman andyan na yun nga po, mahirap po talaga na may toddler po tapos buntis po, pero ang mahal na Panginoon talagang hindi po talaga nagkukulang. Patuloy ang pag-iingat niya po sa amin. Talagang bagamat talagang minsan masabi ko, mahal na Panginoon, hindi ko na kaya, pero andyan ang mahal na Panginoon, talagang nagpapalakas po sa akin, sa amin. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa aking beloved kuya, ate, na bagamat malayo po sila sa amin, nasa dako po sila ng Manila, andyan na sabi nga po na walang maikling kamay pag ang mahal na Panginoong Jesus talagang kung may isa, dalawa, tatlo na naglilingkod sa kanya at pag-iingatan niya ang buong sambahayan. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus mula sa material, physical, at higit ang pagpapalang espiritual. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved sister Rona Bakuyag sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon na talagang salamat sa ating dakilang Diyos na talagang mayroon tayong buhay na Diyos na pinaglilingkuran na talagang kung tayo ay magtitiwala sa ating dakilang Diyos, anuman ang problema, anuman ang karamdaman sa ating buhay na ating nararanasan, mga minamahal, nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating dakilang manggagamot. At ating isipin sa ating kinakanta na ang sabi, my feet are planted on this rock.
and we will not be shaken. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at dyan na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at habang naghahanda po ang beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. All over the world, there's a mighty revelation. Glory of the Lord, as the waters cover the sea. Right here in this place, the Spirit is moving. Right in this place, as the prophet said it would be. Right in this place, there's a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. Deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophet said it would be. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. Right here in this place, the Spirit is moving. Right in this place, as the prophet said would be. Hallelujah. Right here in this place, there's a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. Deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophet said it would be. Hallelujah. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang beloved choir. Beloved brethren, let us welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah.
just to speak the precious name of Jesus. Fears all sick is a place to hide. The weeping of my heart subsides. What a comfort just to know I can speak His name again. His name is strong, a strong mighty tower, a solid rock in this troubled land. His name is strong, a strong mighty tower, standing firm like a child of faith. Now the hills and the mountains, before the rain into the deepest sea, but the mighty name of Jesus. So my heart can be refreshed. Jesus, just to speak the precious name of Jesus, made at every spoken words. I cried aloud, my Lord has heard. What a comfort just to know I can speak His name again. Away
set it down. Lord, let the Holy Ghost come on down. Lord, let the Holy Ghost come on down.
I was there when you drew the breath of life, and I could hear your voice the first time that you cried. And though you couldn't see me, I was very near. And there's something now that I want you to hear. You will always be a child in my eyes, and when you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. I was there the first time that you prayed, and I heard all the promises you made. And when you fell before me, crying, Father, I have sinned, I picked you up and held you close again. You will always be a child in my eyes, and when you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. I was there when you drew the bread of life, and I could hear your voice the first time that you cried. And though you couldn't see me, I was very near. And there's something now that I want you to hear. You will always be a child in my eyes, and when you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. I was there the first time that you prayed, and I heard all the promises you made. And when you fell before me, crying, Father, I have sinned, I picked you up and held you close again. You will always be a child in my eyes, and when you need
some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. You will always be a child in my eyes. And when you need some love, my arms will open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. You will always be a child in my eyes. And when you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. You will always be a child in my eyes. And when you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. You will always be a child in my eyes. And when you need some love, my arms are open wide. And even when you grow old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. You will always be a child in my eyes. And when you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize it will always be a child in my eyes. A child in my eyes. Panibagong taon tayo magbago. Panibagong taon upang harapin na naman natin lahat ang liyang taong darating na kinakailangan na tayo po ay ulit-ulit. Ikaw ay palaging mapuspos ng Santong Espiritu na natin harapan. Pinanam natin ang ating kalakasan din na nasa kapuspusan ng wala ng Espiritu ng ating napakamay na Diyos. Anong ating iharap sa sunod na bukas? Kami naman, kung ating pababayaan ang ating mga sarili, magsikap. Lalahanin po natin ang sabi ng banal na kasulatan ng tinamahal. Ang tao walang Espiritu ni Kristo, hindi sa Kanya. Kailangan natin palagi mga puspus ng banal na Espiritu ng ating Panginoon. Kaya pag tayo
tayo po ay humaharap sa ating manupain, lalo na kapag kumikilos siya sa ating kalagitnaan. Lumuhod tayo, itas ang ating mga kamay. Tayo po'y humingi ng awa, habag sa ating Diyos na buhay, na tayo po'y minsanan pa ang kabagan, ipagkalupang kapuspusan ng kanyang Santo Espiritu na siyang kalakasan natin lahat. Sa huling awitin natin, minamang mga awit, patuloy tayong dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Opo, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa akong ito, mahal na Panginoon, kami nagpapagkumbaba. Dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamaling pagkakasala. Amang banal, kailangan ka namin. Wala kami magagawa sa iyo, basta hindi ka sa amin sumama. Mahapag ka sa amin, Panang Panginoon. Uluhan mo kami, palagi mapuspos na yung Santo Espiritu. Linisin at tugasan sa aming magkarumihan. Sa third prayer ng aming dearly beloved Pastor, aming sinasaway ang mga demonyo na hadlang kasaut in the mighty name of Jesus. Without the Spirit, once again, now it's Lord. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. The splendor
may know my God. Say if there'll be some wicked ways in me, let me end the ways, oh Lord. Let me end the ways, oh Lord. Let me end the way everlasting. Search me, oh God, and know my heart. Try me and know my cause. See if there'll be some wicked ways in me. Let me in the ways, oh Lord. Let me in the ways, oh Lord. The way everlasting. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to us. Oh, God answers prayer. Oh, God answers prayer. Oh, God answers prayer. Answers prayer for us. For the Lord is good. For the Lord is good. For the Lord is good, and His mercy endures forever. For the Lord is good. For the Lord is good. For the Lord is good, and His mercy endures forever. For the Lord is good, and His mercy endures forever. The Lord is good, endures forever. Praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Lahat magsabi ng praise the Lord. God bless you, choir. God bless you, instrumentalist. God bless you, maminamahal. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At salamat po muli sa ating Diyos na buhay, sa ating pong naramdaman na kanyang pong pagkalinga sa atin. Hindi dala siguro ng lamig ng panahon. O ganito na talagang sounds natin, maminamahal. Ating ipagpipray na biyayaan na tayo ng maayos at bagong mga instrumento para yung ating inihiling na voice, maminamahal, ay talagang ating maririnig. Ang pinakamataas sa papuri, pagluwalhati, pagsamba, ay muling ating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings that ating dearly beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeda. We give him double honor and respect. Hallelujah! Our Assistant Pastor Lina C. Almeda at ang kanilang buting mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating mga workers, beloved elders, lahat ng beloved kapatiran na narito ngayon. Happy New Year na po. Palakpakan po natin ang ating Diyos sa buhay. May we have a prosperous New Year. Amen. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay unang linggo na nagdaos ng ating pananambahan dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Atin binabati ang ating minamahal na mga webcast viewers sa YouTube at Facebook. Ganon din maminamahal sa ating mga beloved visitors. Narito po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At this time, maminamahal, atin na pong ipaliwanag ang maigsi ang kahalagahan ng pagbibigay ng ating kasapong bahagi tandog. Ang sabi po ng Malakay chapter 3 verse sabi po ng Lucas 6:38, "Give and it shall be given unto you. Good measure, pressed down and shaken together, and running over, shall man give into your bosom. For with the same measure withal, ye meet withal, it shall measure to you again." Sinabi nito, mangagbigay kayo at kayo bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw ay ibibigay sa inyong kandungan, sapagkat sa panukat ay isukat ay doon muli kayong susukatin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito sa Malakay, maminamahal, ano daw ibibigay natin?
Sinabi po dito sa 8, will a man rob God? Yet ye have robbed me. But ye see, wherein ye have robbed me? In tithes and offerings. Dito sa 8 ng Malakay, Kabanatang 3, saan daw tayo maminamahal magbigay? Sa ating mga ikasampung bahagi tandog. Dahil maliwanag po ang sinabi ng tao po na hindi matutong magbigay ng ikasampung bahagi tandog. Siya po, ako, tayong lahat ay tinaguriang mga magnanakaw sa harapan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi mapasabilian, mga minamahal. Last Friday lamang narinig natin yung patotoo. Ang sabi, mga minamahal, ang ating mga kapatid, gaano katibay ang bakal sa katawan nung sila'y maka-encounter ng mga aksidente. Ang sabi nga niya, mga minamahal, yung tinidor ng kanilang motor ay bali. Yung tinamaan, mga minamahal, na lagayan ng sasakyan ay yupi. At ano pa raw ang kanyang paa kung ito ang tinamaan? Hindi lang siya maging baldado. O hindi, pilay-pilay pa. At isang tiyak na bagay talagang nasa ospital. Ano po, minamahal, ang kaugnayan dito? Ang mga Kristiyanong ito ay hayagan na nagpapatotoo na ang susi ng pagpapala, pag-iingat ng mahal na Panginoon ay nasa pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sinabi ng Jess, ng 3, dalhin mo ang iyong buong ikasampung bahagi tandog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ko sa mga bagay na ito, kung di bubuksan ko ang mga dungawan sa kalangitan, isang pagpapala pa lamang, ipagkaloob wala ng sapat na silid kalalagyan. Sa 11, ang sabi diyan, I will rebuke the devourer. Sasawain ko ang mga mananakmal. Kasama po yan, mga disgrasya na yan, maminamahal. Mananakmal yan sa ating buhay. Kung walang Diyos na nag-iingat sa iyo, yung Diyos na iyong pinagtatapatan ng iyong ikasampung bahagi tandog, maminamahal, tumingin ka sa mga news ngayon. Grabe, mga bata na mumulot lang ng mga libintador, putol ang 4 na kamay. Amen. Amen. Namamasya lang, maminamahal. Hallelujah. Dumaraan lang, napuputukan, puro tama ang katawan ng mga snapcell. Yung mga pinagputukan na mga paputok na yan, dahil walang Diyos na nag-iingat. Pero sa atin, ng mga Kristiyano, andito tayo, malusog, malakas, nakakadalo ng overnight, nakakadalo ng Miyerkules, ating Sunday service, kumplito tayo, nasa pag-iingat ng ating mahal na Panginoon. Anong sikreto? Nasa ating pagbibigay. Ang sabi na, sasawayin niya ang mga mananakmal sa ating buhay. Mga mananakmal yan. At hindi lamang yung ating mga kapatid na yan, ang puribat ebidensya, ang ating beloved Minister Wildy James Almeida Jr., may minamahal, grabe. Noon din pagkatapos ng New Year na yan, nagpapasalamat sila pauwi, mga minamahal, ay binangga yung kanilang sasakyan at kasama pa niya yung kanyang mga apo, ang kanyang mahal na kabiyak at siya. Talagang lasing na lasing yung nasa likurang puting kutsi, mga minamahal, at binangga sila na walang kalatoy-latoy, mga minamahal. Grabe ang pag-iingat. Ang sabi niya, kung walang Diyos, dahil doon sa Amerika, ang takbo doon, mga minamahal, ay milya. 100 miles. 80 miles. Kung itutumbas mo yung 80 miles, 100 plus na po yan, 120. Kung hindi ako nagkamali, ang 100 miles, 120 na po yan, 130 na po sa ating takbo. Kung walang Diyos na nag-iingat, nagdahil sa ating pagtatapat. Kaya, maminamahal, obligasyon ng mga Kristiyano na sa bawat ating masumpungang biyaya, ating masumpungang mga pagpapala, tinatanggap, kinsinas katapusan, mga sahod, mga padala sa atin, ating pong mga negosyo, ating mga anak buhay na kumikita, ating araw-araw na pamamasada, ating araw na pamumuhay na tayo'y kumikita, mayroon pong pag-aari ang mahal na Panginoon sa atin yan. Ang ikasampung bahagi at handog, sabi ng Malakay 3:8. Dahil kung hindi mo dan ibibigay, ang tawag sa iyo'y magnanakaw. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Masakit pakinggan, pero hindi po ako ang nagsasabi diyan. Ang ating binasang talata, si Prophet Malakay, ang sabi niya,
nakipagkatuwiran ang tao. Sa ano daw natin ninanakawan ng ating mahal na Panginoon? Sa ating mga ikasampung bahagi tandog. Bakit? Sa Leviticus 27:30, ang ikasampung bahagi tandog, hindi natin pag-aari yan. Yan ay pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, ang propeta ng Diyos, nagbigay alam sa atin, nag-iwan sa atin ng kumpletong halimbawa, na sa bawat kinikita natin, gaano man kaliit, gaano man kalaki, ang ikasampung bahagi, 10% at handog, another 10%. Automatically, 20% pinakamababa ating ikaltas sa ating kinikita. Huwag mo munang kuhaan yan ang pambayad ng kuryente, matrikula, bayad sa ilaw, bayad sa pambili ng bigas, ulam, lahat-lahat. Yung kabuuan, i-multiply mo muna yan ng 0.2. Dahil ang sabi ng propeta ng Diyos sa 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo ang mga utos ng mahal na Panginoon at pakinggan ninyo ang sinasabi ng kanyang propeta. Ang sabi ng kanyang propeta, tumbasan mo, pinakamababa, pinakamaliit, 10%. 10 plus 10 equals 20%. Kaya diyan, maminamahal, sinusubukan tayo bilang mga mananampalataya. At ang sabi ng propeta ng Diyos, sa mga baguhan lang yan. Hindi yan sa mga matatapat at matatagal ng Kristiyano. Dahil ang mga matatapat at matatagal ng Kristiyano, over na po sila sa 20% giving. Nasa 30%, 40% na sila. Yung ating kapatid maminamahal, diyan sa dako ng Tarlac, 20% lang sa kanya, 80% lang para sa gawain ng mahal na Panginoon. You can just imagine ang kanyang talyer nasa gitna ng bundok. Bakit pinupuntahan siya ng mga nagpapagawa, samantalang ang mga magagaling at madali pang kumuha ng mga pyesa nandyan sa siyudad ng Tarlac? Bakit pinupuntahan pa siya doon sa gitna ng bundok? Dahil totoo ang sinabi ng ating mahal na Panginoon, ang Diyos ang nagpo-provide sa iyong pangangailangan. Ang Diyos ang magsusukli sa iyong pagbibigay ng may katapatan. Tingnan niyo, maminamahal, sa ating mga kapatid na naririnig ninyo, laging nagpapatotoo kung paano sila pinagpala. Hanggang ngayon, sila na talagang pumalaot na ng pumalaot, ang layo na sa atin. Tayo hanggang ngayon, di ba natin yan napapansin? Bakit hindi natin buksan ang panibagong taon ng 2026 na tayo po'y maging matapat na? Ibigay na ang pag-aari na ikasampung bahagi tandog ng ating mahal na Panginoon sa kanyang banal na gawain. Kung hindi ang sabi ng Biblia, bubuksan niya ang mga dungawan sa kalangitan, ihulog ang masaganang pagpapala. Isang pagpapala pa lamang, wala na daw sapat na silid na kalalagyan. Sabi ng 28, talatang 2 ng Deuteronomy, overtaken ka ng masaganang pagpapala, matatanggap mo lahat. Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Nasa itaas ka lamang, hindi ka pupunta sa ibabaw at sa ibaba. Nasa ibabaw ka lang palagi. Pangako yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kapag hindi natin subukan, sabi natin, mahal na Panginoon, subukan ninyo ko sa mga bagay na ito. Ba't hindi natin subukan ang ating mahal na Panginoon? Ang tao kapag nagpasubok, maminamahal, talagang hindi natin aasahan yan. Pero ang Diyos kapag nagpapasubok, subok na siya. Ngayon pa nga lang, maminamahal, ang ating mga karamdaman nagsigaling na, nagbago ng ating mga buhay, tinugon ang ating mga pangailangan. How much more kung magiging matapat tayo? Kaya ibigay ang pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Nang sa ganoon, maminamahal, sasagana at talagang prosperous ang ating buhay nitong 2026. Hallelujah. Tayo pong lahat ay manalangin. Ating pong tinatawagan ating beloved Brother Saldi de Guzman upang ipag-pray na po ang ating pagkakaloob. Dahil alam natin ang lahat ng ito, pero nasa atin na talaga maminamahal kung susundin po natin. Napakahalaga ng pagsunod. Praise the Lord.
Mahal na Panginoon, God bless you po. Pagpalain po tayong lubos, natin Diyos na buhay. Asan na po yung mga kabataan natin na hindi na natin nakikita dito sa harapan? Tayo po lahat ay tumayo, atin na po silang tinatawagan na pumunta sa harapan. Tayo po lahat ay tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Dahil po natin pinagpalang mga aral, narito po ating beloved preacher, Brother Joven Pereira. Praise the Lord.
Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo lahat ay dumalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapin sa maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay na bumula sa iyo. Pagkakataon binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa mga araw ng malapit bawang bulat. Sa panalangin na aming ginagamit ng Malibangalista Walde Estrada Almeida. Ayon po minamalamang manggagaw, kami kapatawaran. Sama kami sa po sa pagkasala sa iyo. Patawaran ba sa amin, Panginoon? Huwag mo naman tingin namin ang pagkasala ko na puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami lahat, mga Panginoon, sa iyong pag-aaral sa salita. Alam sa iyong salita, pwede bang likod sa kanang aking wala magagawa? Basahan lamang, alikabog lamang sarapan, ngunit gamitin mo dali yung papapalang spiritual. Sabi mo, maminal kapatid sa tao ito, lalo ang pumaminal mo lang bisita. Pagpalay mo kami lahat sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang, kami to cast out in the mighty of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Amen. At tayo na po yung makaupo mga minamahal. Ngunit po lahat ay isa pong napakagandang hapon aking pinaabot sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating malapay noon. Kayo ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry Sunday General Worship. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. At ito pinanguna po natin pong iginagalang minamalibang lista, ating beloved Evangelist Walde Estrada Almeida. Sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po amin pong encourage to continuously until the end, matapos ang banal na gawain, and patuloy nating pakinggan ang mga ating banal na subaybayan, mga banal na gawain, sapagkat tiyak kayo po ay lubos na pagpapalain ng ating Diyos na buhay. Amen? Amen. Praise the Lord. And we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents of the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida. At ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At pag-aaralan natin ngayon, mga minamahal, ating pag-aaralan sapagat Happy New Year tayong lahat ngayon. Isang bagong taon, kaya dapat tayo lahat ay masaya. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal na talagang bawat isa ay binibigyan pagkakataon from all the time na talagang tayo po ay magkaroon ng ating tsansa na may pahayag natin ang ating pagpapasalamat sa ating malapay. Ating basahin ang ating unang talata dito sa aklat ng Mateo, ang kabanata 6, talata ay 25 hanggang 27. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 6, talatay 25 hanggang 26. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay kung ano baga ang inyong kakanin o kung ano ang inyong iinumin. Kahit ang sa inyong katawan, kung ano ang inyong daramtin, hindi baga mahigit ang buhay kaysa pagkain at ang katawan kaysa pananamit. Masdan ninyo ang mga ibon sa langit na hindi sila nangahasik ni nagsisigapas ni nangagtitipon man sa mga bangad, at sila ay pinakakain ng inyong Ama sa kalangitan. Hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa kanila? 27. At alin sa inyo ang sa pagkabalisa ay makapagdaragdag ng isang siko sa sukat ng kanyang buhay? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas at gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ating pamagatan, mga minamahal, the secrets of Christian blessings. Alam po niyo, mga minamahal, from the time na tayo po ay nakakilala sa ating mahal na Panginoon, Christians normally receive blessings. Amen. Tayo po nakakatanggap ng mga pagpapala galing sa Diyos. And that is the difference between the non-Christians and Christians. Amen.
yung pagkakaiba niya. Mayroon na tinatawag na these non-Christians also receive yung mga riches of this world. Nakakatanggap din po sila ng mga papuri, parangal. Amen? Ang pagkakaiba, mga minamahal, yung ating pagiging mga Kristiyano, ay ito po'y hindi may kukumpara sapagkat ang nagbigay mismo sa ating mga bawat isa sa ating mga minamahal ay ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ito galing sa mundo. Amen? Hindi ito galing sa sanlibutan. Ito'y galing mismo sa ating mahal na Panginoon. At from time to time, sa ating mundo mga minamahal, ang ating buhay ay punong-puno ng mga pag-aalala. Despite we got so many blessings and receive blessings from our God, daily, we keep on worrying. Nag-aalala, bakit paano ang aking pag-aaral ng aking mga anak, pambayad ko sa mga matrikula, pambayad sa mga bayarin, yung aming kakainin, yung aking anak may karamdaman. Ang dami natin mga takot sa buhay. Amen? At kapag tayo po mga minamahal na nag-worry, dumarating yung tinatawag na uncertainties. Di tayo sigurado. Takot sa buhay. Napapagod. Nakakapagod kaya talaga mga minamahal. Bagay na yun. Amen? Yung mga tao Kristiyano, bagamat sinasabi ng ating mahal na Panginoon, I will never leave you nor forsake you. Pero ang Kristiyano tuloy-tuloy pa rin sa kaka-aburido sa buhay. Kaya nga sabi ng talata, kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay. Kung ano ang inyong makakainin o kung ano ang inyong iinumin, kahit ang inyong katawan, kung ano ang inyong daramtin. Hindi baga maigit ang buhay kaysa pagkain at ang katawan kaysa pananamit? Masdan nyo ang mga ibon sa langit na hindi sila nagagasig, ni nagsisigapas, ni nagtitipon ng sabangan, at sila'y pinakakain ng inyong Ama sa kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? We heard these words before, but we keep on worrying. Ang dami nating dahilan kung bakit tayo mga minamahal. Yan ang dahilan kung ba't di mo may bigay ka 10 bagit handog mo Because you worry for your future. Yan ang dahilan kung bakit hindi ka makadalo Miyerkules, Biyernes at Linggo. Because you worry na baka kapag ikaw ay hindi nagtrabaho, ikaw ay mawawalan ng trabaho, ikaw ay walang makakain. Amen? Pero sabi ng talata, mga minamahal, na dapat pananganan ng mga anak ng Diyos. Panghawakan ng mga anak ng Diyos. Huwag mong ikabalisa ang araw ng bukas. Amen? Amen? Sapagkat kapag tayo po mga minamahal, ay nagbabalisa parati o nababalisa parati sa mga bagay na ito, yan ang dahilan kung bakit hindi tayo makaganap ng buong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Other way of saying, relax, anak. Focus on your God. Tingin ka parati sa mahal na Panginoon. Amen. Dahil kung totoong ikaw ay anak ng Diyos, titiwala sa mahal na Panginoon, sinasabi ko sa inyo mga minamahal, ang lahat ng bagay na pangailangan mo, even the protection, sinasabi ko sa inyo mga minamahal, matatanggap at matatanggap ng mga tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Some sort of testimony, sabi ng ating beloved preacher. Ito nangyari lang last Wednesday. Nung Wednesday, mga minamahal, ay talaga everything is okay na gawain. Amen? Pagkatapos ng gawain, mga minamahal, sabi ko bago tayo umuwi, daan tayo ng Shakey's, sabi ko sa aking pamilya. Kumain kami, maabot kami ng alas 8 pasado. Dahil tinawagan namin yung pagkukunan ng tricycle, yung nakagarong. Sabi niya, maski na alas 10, pwede yung daanan dito. So, nagtuloy pa kami sa Shakey's, mga minamahal. At alam po niyo, mga minamahal, nung punta na, dinaanan na namin, mga minamahal, okay na, babalik na ako mga minamahal, iikot ko na yung motor. Nung makita, lahat ng ginawa ko para siguradong walang disgrasya, sabi ko nga, walang magaling na driver. Para siguradong walang disgrasya, lahat ng dadaan na nakikita ko, siyempre madilim na, lahat na may ilaw. Pinadaan ko muna lahat. Nung malinis na,
saka ako mabante. Nung papasok na ako mga minamahal, biglang mayroon ako narinig na busina. Ang ginawa ko na lang mga minamahal, nung narinig ko may busina, tumigil lang ako doon, hindi ako gumalaw. Sabi ko, naku, ano to? Tapos nakita ko na lang, ang bilis-bilis na motor mga minamahal. Ganyan lang ang distansya. Tatamaan yung aking binti sa kaliwa, mga minamahal, dahil sa lakas ng impact, mga minamahal, grabe. Kung titignan niyo, mga minamahal, yung picture na pinadala ko doon sa aming GC ng mga elders, mga minamahal. Yung tangke ng motor, UP, yung sa harap, talagang napakaliit ng distansya na hindi tamaan yung aking paa. Amen? At sa lakas ng impact, mga minamahal, yung harap ng motor ko na ganyan gumanon. Amen? At yung nakabangga sa akin, mga minamahal, mga lasing, sila po mga minamahal tumilapon. Walang itsura yung kanilang sasakyan, mga minamahal, nagkabingay-bingay. Amen? At ako mismo, mga minamahal, dahil biglang gumanon, naiwan ako sa kalsada. Flat. Bagsak ang ulo, pati likod, talagang flat. Pero ang kabaga, malapay noon, wala akong nararamdamang sakit. Wala akong nararamdamang pagkahilo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung tinanong ako, mga minamahal, nung investigador, ano pong nararamdaman ninyo? Sabi ko, okay lang. Pero sabi ng aking mahal na pamilya, delikado yan, dahil baka sa adrenaline lang yan, magpa-check up tayo. Pumunta pa rin kami sa ospital, nagpa-CT scan that night. Pa-CT scan, and then x-ray sa likod, mga minamahal. At ang kabaga ng mahal na Panginoon, nung dumating ang reading, mga minamahal, sabi ng doktor, wala namang fracture, wala namang anumang bagay na nangyari. Purihin ang mahal na Panginoon. Amen? Pagkatapos na nangyari, mga minamahal, saka ko naisip, mga minamahal, totoo ngang walang bagay na hindi kayang ibigay ng Diyos sa kanyang mga anak. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, kung hindi ko pinag-ingatan ng Diyos, gano'n man yung ganyang kalayo, para tamaan yung aking binti. Pag tumama sa aking binti yon, sigurado ko, putol yung aking fractured, sigurado yan, sa lakas na yon, mga minamahal. Amen? Yung gang tinidor, hindi basta-basta mayuyupi yan, pero gumanon, mga minamahal, yung tinidor ng tricycle. Mas kinagaano kalakas yan, lagyan mo ng napakabigat na load yan, hindi yan mayuyupi. Pero dahil sa lakas ng impact na UP, mga minamahal, ganun katindi ang impact doon sa nangyari. Kung tumama yun sa aking binti, siguradong bagong taon, nasa ospital ako, at baka 2 buwan, 3 buwan, hindi ako makalakad. Amen? Amen? Pero buhay ang ating Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maraming taong aburito, paano sila pag-ingatan, paano sila di madisgrasya, paano sila, ano kanilang gagawin. Hindi iyon ang importante, mga minamahal. Ang unahin mo, nararamdaman mo at nagaganap ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Inuuna mo parati ang kalooban ng mahal na Panginoon dahil lahat ng bagay kayang idagdag sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Ang pag-iingat, amen? Ang pag-iingat, tinan mo yan, kung walang Diyos na nag-iingat, ano mangyari sa amin? Amen? Kaya nga sabi ng Biblia, take a rest. Amen? Ang gawin mo parati kapag may problema ka, puri ka tuloy. Sabi nga ng ating Bible preacher, mag-fasting ka. Dumalo kayo, punta kayo dito, sumama sa papuri. Bakit mga minamahal? Dahil kapag inuna mo ang mahal na Panginoon, lahat ng bagay na pangailangan mo, hindi mo pa nga hinihingi, ibinibigay na ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Exodo, Kabanata 33, talatay 14 hanggang 16. Amen. From the book of Exodus, chapter 33, verses 14 up to 16. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Exodo, Kapitulo 33, ang talata po ay 14 hanggang 16. Ganito po nasasabi. At kanyang sinabi, ako'y isa sa iyo at ikaw ay aking bibigyan ng kapahingahan. At sinabi niya sa kanya, kung ikaw ay hindi isa sa akin, ay huwag mo na kaming pasampahin mula rito, sapagkat saan ngayon makikilala na ako'y nakasumpong ng biyaya sa iyo, sa iyong paningin, ako at ang iyong bayan, hindi ba dahil sa ikaw ay lumalakad na kasama namin, That's right, upang kami ay maging bukod
ako at ang iyong bayan at lahat ng bayan na nasa balat ng lupa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Everybody shout, praise the Lord. At sabi ng Biblia, mga minamahal, at kanyang sinabi, ako'y sasayo at ikaw ay aking bibigyan ng kapahingahan. Lahat ng tinanggap ang mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Ang Diyos na sayo, siya ang magbibigay sa iyo ng kapahingahan. Maraming tao ngayon, problematic, masyadong problema. Amen? Some of us, noon, bago tayo nakakilala, gustong kitlin yung ating mga buhay. Ang ilan sa mga minamahal, dahil sa grabe ng kahihiyan, pinagtatawanan tayo, hindi natin matanggap mga minamahal ang grabing husga ng tao. Kaya tayo nagtatago na lang. Amen? Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kung ang mahal na Panginoon ay nasa iyo, ikaw ay kanyang pagpapahingahin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, you will have your rest from all the problems that you are encountering. Lahat ng mga problema na hinaharap mo, magkakaroon ka ng kapayapaan. Ang sabi ng Biblia, sabi ito, not all is sleeping or sitting in the sofa bed are resting. Hindi ibig sabihin nakaupo ka dyan, nagre-rest ka. Ang ilan nakaupo, pero gulong-gulo ang isip. Di ba? Yung ilan nakatunga lang na gano'n, pero sa lang, grabe ang pinoproblema. So, just sitting, settling down is not enough para masabing you are resting. Ang pinapangako ng Diyos na rest, mga minamahal, yung kapayapaan sa puso't isipan, katawan, mga minamahal, yung kapayapaan ng yung katawan, mga minamahal, ibiyan lahat, ipinangako yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Our worries causes us to get tired. Kapag araw-araw tayo mga minamahal na nag-worry, tayo ay napapagod. Sabi niyan, we should share this sa ating mahal na Panginoon. Give it to Him. Ibigay natin sa Kanyang paanan. Entrust Him. All our burdens to Jesus. Total, sabi nga dito, dapat nga naman, pag tayo po'y nagtiwala sa Diyos, hindi lang partial ang tiwala na ibibigay mo sa Kanya. Dapat total dependence ang anak ng Diyos. Marami mga tao, mga minamahal, dahil pinagpala, mga profesional, mayayaman, may pera. Kapag sila naglingkod, hindi total ang dependence nila sa mahal na Panginoon. Some of us, a portion of their dependence ay nandun sa kanilang pera. Nandun sa kanilang pinag-aralan, connection, kumpadre. Amen? Kapag may problema, sino nilalapitan? Si Bombay, si connection, yung bangko. Di ba? Last na lang. Kapag wala na magawa, sakalang pumupunta sa mahal na Panginoon. Diyos ang huling pinupuntahan ng mga tao because hindi total dependence ang Kristiyano sa mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kung wala ang Diyos sa iyo, hindi ka magkakaroon ng kapahingahan. Ang nais ng Diyos, total dependence. Ano man mangyari sa iyo, mapagalakat, mapalungkot, matakot ka man at ikaw ay encouragement, mga minamahal dito sa encouragement, dapat parati kang nakikipag-usap sa mahal na Panginoon. Parati mong pinapasalamatan at pinupuri ang mahal na Panginoon. Hindi po pwedeng kapag hindi na magawa yung mga kumpadre at mga kumadre mo at yung kayamanan mo, whatever possessions that you have, maging ang pinag-aralan mo, saka ka na nalalapit sa Diyos. Amen? Amen? Dapat daw mga minamahal, ang una mong nilalapitan ay ang Diyos na may likha ng langit at lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Rest is not the absence of problems. Ulitin ko, ang kapahingahan ay hindi ibig sabihin wala ka ng problema. Amen? But the absence of worries in the midst of the problem. May problema ka, pero wala kang worry dahil alam mong ang Diyos ang tutulong sa iyo. That is total rest. Yan ang daw ang totoong kapahingahan na ipinapangako ng ating mahal na Panginoon. Hindi ibig sabihin, mga minamahal, na kapag ikaw ay naglingkod, hindi ka na magkakaroon ng problema. Magkakaroon ka rin ng problema.
Amen? Hindi ibig sabihin mga minamahal na kapag ikaw ay naglingkod mga minamahal, hindi ka na mapapahiya. Mapapahiya ka pa rin. Dahil sa ano yung ka, aplipusting ka ng ibang mga tao. Pero sabi ng Biblia mga minamahal, sa gitna ng mga pagsubok na yan, sa gitna ng mga bagay na ginagawa ng sanlibutan, bigyan niya tayo ng kalakasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, ating basahin Juan, ang kabanata 17, talata 9, italon sa 15. Amen. Ganito po ang pagkasabi, idinalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinalangin ko, kundi iyong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. Sa 15, hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan lang ba ang pinakamalakas na palakpak ng mga anak ng Diyos? God is praying for us. Amen? Amen? Tulad nun, nakakaranas ng disgrasya ang mga anak ng Diyos. Pero, ang sabi niya, mga minamahal, bagamat dumaranas ng ang kanilang katawan na gawa ng sanlibutan, nasasaktan ang mga Kristiyano. Mayroong mga bagay na mangyayari sa iyo na akala mo, bakit ganito? Bakit ganito? Marami kang question, mga minamahal. Pero ang sabi naman ng Panginoon, tatanasin niyo yan. Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, hindi ko idinadalangin ang lahat na nasa sanlibutan, kundi sila lang na mga ibinigay mo sa akin, at ingatan mo sila mula sa masama. Ibig sabihin, mga minamahal, sa kabila ng mga pagsubok sa ating buhay, kagaya ng mga ibang mga tao sa ibabaw ng mundo, tayo dumaranas din ng mga problema, pasakit, lumuluha tayo. Pero ang sabi ng Biblia, binibigyan tayo ng Diyos ng kalakasan. Binibigyan tayo ng proteksyon. Amen? Amen? Sampulan ko kayo mga minamahal, nung bagyo, lahat na nakadama ng bagyong U1, yung malakas, pumalagpag sa mahal na Panginoon. Grabe yun. Amen? Sa bagyo mga minamahal, doon sa Umingan, mayroon kaming maliit na farm doon mga minamahal. Nagtatanim kami ng gulay. At may mga tinanim-tanim kami doon. Tinan niyo kung paano mag-ingat ng Diyos basta nagtiwala tayo sa Kanya. Gumawa tayo ng may katapatan. Talagang ang Diyos, sabi ko ka, God is so good. Amen. Alam po niyo, sa lakas ng bagyo na yon, dito, kung nakikita niyo, daming tumba. Doon sa pumunta kami sa Malasiki minsan, nung yumaw ang ating mga kapatid, doon na namin, ang daming tumbang mangga. Ang lakas-lakas dito sa Pangasinan. Amen? Pero doon sa nung bago dumating ang bagyo na yon, a day before, sabi nung aking kasamaan doon sa farm, Sir, paano yan? Sayang yung pagod natin. Masisira sigurado ito sa lakas ng bagyo. Sabi ko, sige lang. Pinalalakas ko lang ang loob niya, mga minamahal. Pero sa totoo lang, sayang yung gastos doon. Amen? Pag nasira lahat yun, ay naku, ubos ang pera. Amen? Pero, ang sabi ko lang, sige lang, buhay ang Diyos. Sa totoo lang, dumating yung bagyo, ang lakas-lakas. Grabe. Kinabukasan, patapos, biglang nag-text yung aking kasamahan, katapos ng bagyo. Hindi Kristiyano yun. Hindi naglilingkod yun. Pero sa unang pagkakataon, narinig ko sa kanya. Sabi niya, Sir, praise God. Grabe, palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ko, bakit? Ano nangyari? Sabi niya, bagamat ang lakas-lakas ng bagyo, tignan mo itong ating mga halaman. Ni bulaklak ng kalamansi, ni isa walang nalaglag. Yung ampalaya, napakarami yung bulaklak niya, ni isa walang nalaglag. Yung mga kamatis, talong wala man lang natumba, pinag-ingatan ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Alin ang mas matibay? Kalamansi o mangga? Yung mangga nga natutumba kalamansi madaling iganon Pero bagamat kalamansi lang yon o kaya kamatis lang yon, Diyos naman ang pinakamalakas sa lahat ng malakas. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag nagtiwala tayo sa Kanya, mga minamahal, hindi kailanman tayo ipapahiya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kinakailangan mong dumaan sa mga pagsubok na yan. Amen? May mga bagay na masakit na nangyayari sa ating buhay. We don't expect that to happen, but it happens. Pero sabi ng Biblia, huwag ka mag-alala. Dumating man sa iyong problema na yan, ngumiti ka lang.
Kapag dumating sa problema, lalo ka magpakainit. Kapag dumating sa iyo ang problema, mga challenges in life, lalo ka magpakainit sa paglilingkod, magpagamit ka. Dahil ang sabi ng Biblia, mga minamahal, alam ng Diyos kung paano siya makabawi sa iyo. Alam ng Diyos kung paano kanya pag-ingatan. Alam ng Diyos kung paano niya i-provide ang kalakasan na kinakailangan mo. Ang Israelita, mga minamating niyo, bakit masabi nating Israelita, they are the chosen people of God? Lahat po muna ay pumalagpag muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. They are called the chosen people of God. Pero bakit kailangan pa nilang dumaan ng slavery sa Egypt? Ba't kailangan pa nilang magdumaan sa pagkaalipin sa Egypto? At saka, ba't kailangan pa nilang dumaan sa maglakbay sa ilang for 40 years bago makarating sa Kanaan? Take note, they are special in the eyes of God. Amen? Si Noah, bakit kailangan niyang danasin ng pagtawanan ng mga tao dahil lang sa pagsunod niya sa Diyos na gumawa ng arka doon sa taas ng bundok? Di ba? Sinusunod niya ang salita ng Diyos, pero pag nagtatawanan siya naman ng mga tao. Bakit? Ang dami nating tanong, mga minamahal. Si David, bakit kailangan magalit sa kanya si Solomon? At kinakailangan patayin siya, nandun ang grabing attempt to kill David. Pero walang galit na narinig kay David, mga minamahal, sapagkat ang kanyang pinagtitiwalaan ay ang Diyos na naggawa sa kanya, pumili sa kanya. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit kailangan daanin lahat ng mga bagay nito? Doon mo lang mapapatunayan na yung Diyos na pinaglilingkuran ay makapangyarihan kapag dinanas mo ang mga bagay niyan at ikaw ay nakalampas diyan. Paano mo malalaman na ang Diyos ay nagpapagaling kung hindi ka nagkaroon ng karamdaman? Amen? Paano mo malalaman na ang Diyos ay naglulutas ng problema kung hindi ka nagkaroon ng problema? Paano mo malalaman na ang Diyos ay nagbibigay ng kalakasan ng loob kung hindi ka nang hina sa iyong buhay? Paano mo malalaman, mga minamahal, na ang Diyos ay siya nagbibigay sa iyo ng kalakasan kung hindi dumanas ang iyong puso't isipan ng hinagpis sa buhay? Malalaman mo lang ang kapangyarihan ng Diyos kapag dumanas ka ng mga grabing bagay. Amen? And ang asahan lang natin, mga minamahal, sabi ng Biblia, walang problemang ibinibigay sa iyo na hindi mo kakayanin, sapagkat Diyos din mismo ang nagbibigay sa iyo ng kalakasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Kaya kapag dumaranas tayo ng problema, mga minamahal, huwag ka malupaypay. Amen? Ngayon, mga minamahal, habang ako'y nagpipreach dito, bago kami dumating, sabi ko sa aking mga sweetheart, hindi ko kakayanin. Masakit yung aking likod. Nalamigan. Sabi ko, hindi ako makasigaw. Dahil pag ako'y sumigaw, sumasakit, grabe. Maging kanina habang napupuri, grabe. Hindi ako makasigaw, puri, wala. Pero tingnan niyo kung nakakasigaw ako ngayon. Pinagparan lubos ng ating mahal na Panginoon. Unahin mo lang ang Diyos. Amen. Kapag ikaw ay naglingkod na may buong katapatan pagtitiwala sa mahal na Panginoon, doon mo makikita kapangyarihan ng Diyos na siya mismo magbibigay sa bawat isa sa atin. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng Exodus 33 verse 15, sinabi niya sa kanya, kung ikaw ay hindi sa akin, huwag mo na kaming pasampahin mula rito. That's the verse. Amen? Sabi kasi ng malapay, sige, pumunta na kayo. Sasamahan ko naman kayo eh. Ibig sabihin, other way of saying, sige, dito na lang ako. Sabi ng mahal na Panginoon. Alam mo sabi ni Moses? Sabi niya, hindi po pwede, mahal na Panginoon. Hindi po pwedeng mawala ka sa amin. Hindi pwedeng lumayo ka sa amin. Dahil kapag pupunta man kami doon, magtagumpay man kami doon, kung wala ka sa amin, hindi mo may tuturing yon na pagtatagumpay o pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Without you in our plans and victories, all is worthless. Lahat ng bagay na yan. Kaya, di ba, sometimes tayo po, mga minamahal, ay may mga bagay tayong nasasabi na, sige, mahal na Panginoon, alam ko naman, ipapagawa ko naman yung chapel eh.
Magbibigay naman ako ng 10 bagay tandog eh. Pero nangungusap ang mahal na Panginoon, huwag muna anak, huwag ka pupunta. Pero ang gusto pa rin natin ang nasusunod. Amen? So, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, okay, you can go there. Amen? Pero kapag ikaw ay nandoon na hindi mo ginanap ang kalooban ng Diyos, maituturing mo ba yan na totoong pagtatagumpay o totoong pagpapala? Ang sinabi ng tunay na anak ng Diyos, kung ikaw ay hindi sasama sa akin, huwag mo na kaming pasampahin doon. Kung ikaw ay hindi sasama sa akin, huwag mo na akong patapusin sa aking pag-aaral. Kung ikaw ay hindi sasama sa akin, huwag mo na akong itanggap doon sa trabaho na yon. Kung ikaw ay hindi sasama sa akin, huwag mo na ibigay sa akin ang business na yan. Dahil ang totoong pagtatagumpay o pagpapala ay kapag ikaw ay umangat, pero kasama pa rin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Do not make Jesus just your number 1 priority. Nagising kayo. Di ba? Huwag mong gawin lang ang mahal na Panginoon na number 1 priority. Ang gusto niya, sa lahat ng priority ng iyong buhay, dapat naroon ang mahal na Panginoon. Kasi kapag gagawin, karamihan ginawa, ay, ang mahal na Panginoon na number 1 ko. Di ba? Eh, paano sa number 2? Paano sa number 3 na priority? Paano sa number 4? Wala nang mahal na Panginoon. Amen? Akala natin tayo naglilingkod, pero pagkatapos na tayo nasa labas sa trabaho, hindi na makita ang Diyos sa ating buhay. Tayo dito, kapag tayo naglilingkod, mainit na mainit. Pag-uwi natin sa bahay, nawawala ng kabanalan. Tayo dito, mga minamahal, kapag tayo umaawit, talagang grabe yung kainitan natin, mga minamahal. Pero kapag tayo na sarili na natin ginagawa, naggagawa na tayo ng gusto natin at hindi ng kalooban ng mahal na Panginoon. Ang nice ng Diyos, mga minamahal. Jesus is not, don't make Jesus just the number 1. Gawin mo siya aside from the number 1. Sa number 2, dapat kasama mo pa rin siya. Sa number 3, dapat kasama mo pa rin siya. Sa number 4, dapat kasama mo pa rin siya. In all our lives, dapat kasama mo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan niyo ang ginawa ni Haring David nung siya po'y una na maghari sa Israel. Amen. For so long years, talagang ang Israel ay napariwara kung saan-saan sila. Ating basahin, malapit na po tayo magtapos. Unang Kronika, ang kabanata ay 13, talatay 1 hanggang 4. Aklat po ng unang Kronika, kabanata ay 13, talatay 1 hanggang 4. At sumangguni si David sa mga pinunong kawal na mga lilibuhin at mga dadaanin sa bawat tagapapatnugot. At sinabi ni David sa buong kapisanan ng Israel, kung inaakala ninyong mabuti at kung sa Panginoon nating Diyos ay pasuguan natin sa bawat dako ang ating mga kapatid na nangaiwan sa buong lupain ng Israel, na makasama nila ang mga saserdote at mga Libita sa kanilang mga bayan na may mga nayon upang sila'y mapapisan sa atin at ating dalhin uli ang kaba ng ating Diyos sa atin sapagkat hindi natin hinanap ng mga kaarawan ni Saul. At ang buong kapulungan ay nagsabi na kanilang gagawin gayon sapagkat ang bagay ay matuwid sa harap ng mga mata ng buong bayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung 2025 hindi mo hinanap ang mahal na Panginoon, bago magsimula ang 2026, hanapin mo ang mahal na Panginoon. Tanggapin mo siya. Amen? Amen? Sabi ni David, mula nung kaarawan ni Solomon, hindi natin hinahanap ang Diyos. We did never exerted effort looking for the presence of God. Amen. Hindi man lang tayo nag-exert ng effort na maramdaman natin ang banal na presensya ng Diyos. Pero ngayon, bago tayo magsimula, isang mabuting bagay ang aking panukala, hanapin muna natin ang presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Other way of saying, start the year feeling the presence of God. Pakiramdaman mo siguradong mula kanina hanggang ngayon, umiyak ka at grabing pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Kung mula kanina hanggang ngayon, para ka pa ring bato, you're still during the time of Solomon. Hindi mo pa rin hinahanap ang Diyos.
Pero ang totoong paghanap ng Diyos, mga minamahal, dapat nararamdaman mo ang kanyang banal na presensya. Kung sabihin mo sa akin, brother, I am exerting effort pero hindi ko talaga maramdaman, strive more. Ginawa ko na, brother, talagang ayaw pa rin. Strive na strive more and more and more. Pakatandan mo salita ng Diyos. Sa sino mang lumalapit sa Kanya, kailanman hindi niya itinataboy. Amen? Amen? So kung ramdam mo, mga minamahal, ay para bang napakalayo niya talaga sa iyo. At para bang mas anong gawin mo ay talagang wala pa rin, hindi mo pa rin madama. Huwag kang tumigil, kapatid. Strive and strive. Ipakita mo ang iyong effort na maramdaman mo siya. At huwag kang papayag umuwi ngayon, mga minamahal, na hindi mo man lang nararamdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Si David, bago magsimula ang kanyang kaharian, paghari, inuna niya ang kanyang paghanap sa presensya ng mahal na Panginoon. Ang daming pinagdaanan. Amen? Dumaan yan kay Abinadab, hinawakan ni Usa na matay. Amen? At binadaan kay Obed-Edom. Nung dumating yung presensya ng mahal na Panginoon kay Obed-Edom, pinagpalang lubos si Obed-Edom. So, kung nasaan ang presensya ng Diyos, naroon ang pagpapala. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa ating mga minamahal na mga bisita, ang pagpapagaling ay hindi tao. Wala kami magawa. Ang tinuturo lang namin sa inyo, purihin mo ang totoong Diyos. Walang ibang pangalan ay Jesus. Gawin mo ang tamang pagpupuri, hindi sa mga ribulto. Kapag nakilala mo siya at naramdaman mo kanyang banal na presensya, hindi mo mamalayan yung karamdaman mo pinagaling na pala. Bakit? Ang nagpapagaling kasi hindi tao, kundi ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ang kailangan mo lang, mga minamahal, just pray. Huwag ka mag-alala kung ano ang problema mo. Sabi ko nga sa inyo, bago nyo pang ipanalangin yan, alam na yan ang mahal na Panginoon eh. Ang parating nyo lang ipanalangin, parating pagkatagawain, ito yung sekreto, yung manatili ka sa piling ng Diyos. Parati, huwag mo ngayon na matapos ang gawain, hindi mo madama ang banal na presensya ng Diyos. Yun lang. And everything follows. Sikreto yan ng mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Huwag kang, maraming tao mga minamahal, panalangin na pala, bigyan mo ko sa sakyan, bigyan mo ko ng bahay, bigyan mo, saka na lang yan. Panatiliin mo ang kainitan mo sa Diyos. Kapag nanatili yan, mga kapatid, maniwala ka, hindi mo hinihingi ang bagay na yan, ibibigay yan sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, mayroong mga bagay na talagang, di ba? Tayo ngayon, kung titignan mo, are we willing to give out our plans kapag hindi natin kasama ang Diyos? Sometimes napakahirap pagpilian yan, mga minamahal. We take God for granted all the time. Amen? Pero this is 2026. Magto-2026 na, mga minamahal. Amen? Huwag mong hayaan na lalangoy-langoy ka sa parabang kawalan. Amen? Magsikap talaga. Make it serious. Marami tayong ginagawang krusadang plano. Lubim mahal na Panginoon. Pagamit ka. Hindi po pwede para ka lang, di ba? Kaya hindi ka umiinit dahil hindi ka nagpapagamit. Kinakalapit ka maging choir. Ayaw mo. Kinakalapit ka maging maggrupo ng hayo team. Ayaw mo. Gusto mo maging manggagawa. Ayaw mo. Kinakalapit ka mag-elder. Ayaw mo. Anong gusto mo? Nasaan ang effort? Nasaan ang effort na paglapit mo sa Diyos? Tinuturo na lahat pero ayaw mong gawin. Gusto mo yung gusto mo. Amen? Kung gusto mo talaga uminit, maniwala kayo sa akin mga minamahal, unahin mo ang kainitan sa Diyos. Lahat ng ipinapanalangin mo, financial blessing yan, health yan, physical blessing, or even spiritual blessing, kayang-kayang ibigay yan sa atin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Huling talata, mga minamahal, aklat ng Zechariah, Kabanata 4, talata ay 6. Amen. From the book of Zechariah, chapter 4, verse 6.
Beloved instrumentalist, please. Dito po sa aklat ng Sikaraya, Kapitulo 4, talatay 6, ganito Amen. po ang pagkasabi. Nang magkagayoy siya'y sumagot at nagsalita sa akin na nagsasabi, ito ang salita ng Panginoon kay Zorobabel na sinasabi, hindi sa pamamagitan ng kalakasan ni ng kapangyarihan, kundi sa pamamagitan ng aking espiritu, sabi ng Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minaman. Yung malakas na palakpak para sa Diyos. Kung may problema ka ngayon, sabi ng Biblia, it's not by might. Hindi mo kailangan suntukin yan. Hindi mo kailangan makipag-away yan. Hindi mo kailangan gamitin ang connection mo para makaganti ka diyan. Amen? It's not by might, nor by power, saith the Lord, but by my Spirit. Sa Espiritu ng Diyos. Amen? Amen? Totoo lang mga minamahal. Sabi nga, that's not my anointed. Amen? Oh, sino mamang away sa'yo? Anointed ka naman ba? Anak ka ng Diyos. Anong kakabahala mo? Sabi ng Jesus mo, minamahal, sino mang aaway sa'yo, magiging kaaway ko. Oh, ayaw mo ba nun? Tapos nag-aaborito ka. Di ba? We are the apple of the eyes of God. Paborito tayo ng ating mahal na Panginoon. Ang kailangan mo lang, kapatid, it's not by might nor by power, but by the Spirit of the Lord. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. You are always fighting for us. Heaven's angel all around. My delight is found in knowing that you wear the victor's crown. You're my help and my defender. You're my Savior and my friend. By your grace I live and breathe to worship you. At the mention of your greatness, in your name I will bow down. In your presence fear is silent, for you wear the victor's crown. Let your glory fill this temple. Let your power overflow. By your grace I live and breathe to worship you. Hallelujah. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have overcome the world. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. You are ever interceding as the lost become the found. You can never be defeated, for you wear the victor's crown. You are Jesus, the Messiah. You're the hope of all the world. By your grace I live and breathe to worship you. Hallelujah. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have overcome. Every hard thing must come down.
Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You will overcome. You will overcome. Every high thing must come down. Hallelujah. And every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You will overcome. You will overcome. Every high thing must come down. And every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You will overcome. You will overcome. Every high thing must come down. And every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You have overcome. You have overcome. Verse 4. At the cross the work was finished. You were buried, but the grave could not contain. For you were the victor's crown. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Mga minamahal, grabe ang pasalamat ko sa Diyos. Kung walang Diyos na nag-ingat sa amin, sana ko ngayon. Kaya kanina, bagamat masakit yung aking likod, sabi ko sa Diyos, likod lang yan, nakakalakad pa rin ako. Napakaraming dapat ipagpasalamat sa Diyos. Pero kadalasan nakakalimutan natin ipagpasalamat lahat ng mga na ito. But I tell you, God is waiting for the gratefulness from your heart. Hinihintay niyang iyong ipanggitin ang mga salitang pagpapasalamat. Umabot ka sa 2026. Pero bakit parang baliwala lahat ang ginawa ng Diyos sa iyo? What happened? Ano nangyari? Faith. Hindi ka ba pinag-ingatan ng Diyos noong 2025? Hindi ka ba tumanggap ng anumang pagpapala sa Diyos noong nakaraang mga taon? Bakit parang baliwala ang ginagawa sa iyo ng Diyos hanggang sa mga oras na ito? Sabi ng ating napag-aralan, we got so many secrets in all the blessings that we receive from God. Pwede ba? New Year naman ngayon, isa pang awitin natin sa Diyos. I love you, Lord, for your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hands from the moment that I wake until I lay my head. Oh, I will sing. Hallelujah. Isa rin pa mga minamahal. I love you, Lord, for your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hand.
moment that I wake up until I lay my head, I will sing all the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath, thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord, hallelujah. And all my life you have been faithful. And all my life I love you, Lord. Hallelujah. Every breath that I am able, I will sing all the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Let us pray. Heavenly Father, maraming salamat po sa lahat ng mga daang nagtaon. Hindi mo kami pinabayaan. Ang tangi namin magagawa ay pasalamatan ka, mahal na Panginoon. Salamat sa iyong pagkalinga. Salamat sa kalakasan sa dami ng mga problemang aming pinagdaanan. Nalaman namin, kaya namin napagtagumpayan dahil ipinapanalangin mo kami, mahal na Panginoon. Hindi mo kami binibitawan. Hindi mo kami iniiwanan. Lagi kang kumakalinga sa iyong mga anak. Salamat sa pagkakataong makilala ka namin. Salamat sa lahat ng mga pagpapalang pinagkaloob mo. Ito ang aming salamat, pasasalamat sa iyo. Ito ang aming pagpupuri sa iyo. Sa may pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, 4 ang reglamento ng kaligtasan. Tanggapin mo, mahal na Panginoon, sapagkat sa unang reglamento, unang-una, mga minamahal, tinatawag nating pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba ang pangalan niya, Jesus. Siya ang itatawagan sa oras ng kabagabagan. Siya yung aming tinatawagan. Siya ang Diyos na nag-iingat sa amin. Siya ang Diyos na provide ng pangailangan namin. Pangalawa ay pagsisisi. Lahat ng tayo nagkakasala. Walang taong walang kasalanan. Pag nagsisi ka hindi sa tao, magsisi ka sa mahal na Panginoon. Nakikinig ang mahal na Panginoon. Hindi mo kailangan sumigaw. Bawat isip, bawat laman ng iyong puso, talastas ng ating mahal na Panginoon. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mamaya, after ng banal na gawain, pwede kang magpabautismo kung nais mo. Huwag kang umuwi nang hindi mo tinatanggap ang bautismo. Hindi pinangako ang bukas. Hindi natin alam kung anong uling mangyayari mamaya. Ako di ko alam na yung hapon na yun, madidisgrasya kami. Wala nakakalam. Kaya importante, ready tayo what may happen sa ating buhay. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Taglay mo ang kagalakan nagmumula sa mahal na Panginoon. Gawain niya ng mahal na Panginoon. Sa oras nito mga kapatid, maging sa ating mga beloved viewers, saan man kayo naroon ngayon, tanggapin niyo ang mahal na Panginoon. Itaas niyo ang inyong mga kamay, ipikit niyo ang inyong mga mata, kausapin niyo ang mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa akin sa lahat ng aking sasabihin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po
sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras ito. Wala akong oras para hanapin ka. Salamat at kinahabagan mo ko at narito ako ngayon. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sa ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang bandal sa iyong pangalan namin. Pinakamamalapis na ito yung mga anak. Saan man sila naroon, aming mga beloved viewers. Ano man kanilang pangailangan sa oras ito. Tugulin mo sa may mga kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo, mahal na Panginoon. Lahat ng bagay talastas mo. Walang distansya makahadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga anak. Sa oras ito, mahal na Panginoon, sa pandalangin namin ginagamit ng mga Panginoon sa Estrada Almeda. Patawarin mo po sila sa kanilang mga pagkasala. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip sa lahat katotohanan. Isulat kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. Sampu na kanilang mamahal sa buhay. Nawa hindi unat-ulito ng kanilang paglilingkod. Simula pa lamang na ito, mahal na Panginoon, upang amin silang makasama sa paglilingkod sa iyo hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong panalangin personal. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon ang salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan pala sila at nagawa ng kaaway. Sa oras na ito sa pandalangin, namin ginagamit ng Marbanggit sa Estrada Almeda, ay pumaminama naman manggagawa. Sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, karamdaman, sakit sa tiyan, ay kumito ka out in Jesus' name. Sakit sa likod ka out in Jesus' name. Ubo ka out in Jesus' name. Tuberculosis, lahat ng anemia, lahat ng gawa ng kaaway, lahat ng pagka-stroke, kasaut in Jesus' name. Mapagpapay sa iglesia, mapalulupaypay, kasaut in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Kasaut in Jesus' mighty name. Be healed, be healed, be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. Amen and amen. Praise the Lord. Dahil natin tumayo at the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Amen. At ang kinina po natin mga minamahal, na lahat ng ating mga panalangin ay natanggap na natin. Amen. Amen. Believe that you receive, sabi ng Biblia mga minamahal. Lahat po muna pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, praise God. Amen and amen. Praise the Lord. At yan na po natapos sa ating pong pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. At ito na po sa ating pong mga announcement. Narito po ang ating pong beloved brother Alvin upang support natin sa announcement. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Jobin Pereira. At maraming pong salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa kanyang banal na salita na ating pong napakinggan sa araw nito. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement, mga minamahal. Amen. Sa ating pong mga pinagpalang mga awit, ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir, meron po tayong practice, mga minamahal. Amen. After ng closing prayer, meron po tayong practice at tuloy-tuloy na po tayo sa ating mga regular announcement, mga minamahal. Amen. 3 times a week po, mga minamahal, amen, ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Tuwing araw po ng Miyerkules, mga minamahal, amen, Biyernes at Linggo.
Tuwing araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service nag-uumpisa, nagsisimula po ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, kaya't magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po tayo ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, ating pong Sunday General Worship, tayo po magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po tayo ng 3:00 o 4:00 po hapon, minamahal. Amen? At manood po tayo, mga minamahal, amen, ng ating pong gawain, mga minamahal. PTB8, mga minamahal. Araw po yan ng Sabado, mga minamahal, 10:00 ng gabi hanggang 12:00 ng hating gabi po yan, mga minamahal. Ang ating pong dear and beloved parents in the Lord, mga minamahal, ang nangangaral po, mga minamahal. Amen? Talkilikin po natin, mga minamahal. Amen. Talagang manood tayo. Gusto nating ma-revive, mga minamahal. Manood po tayo ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Amen. At 10 piso, 5 piso, ating pong idaan dyan sa information para po sa ating pong TV program and radio program, mga minamahal. Amen. At suportahan po natin, mga minamahal. Amen. Yung ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Suportahan po natin ang ating pong Facebook page and YouTube channel, mga minamahal, ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. Meron po tayong lay hands after ng closing prayer, mga minamahal, sa ating pong kinaupuan. Manalangin na po tayo, mga minamahal. Bago po tayo pumunta sa harapan upang magpa-lay hands, mga minamahal, handa po namin kayong paglingkuran, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, amen, sa mga ating mga minamahal mga kapatid, i-follow up po natin sila, mga minamahal, sa mga malalapit, mga hindi na po dumadalo, mga kilala natin, mga minamahal, yung dati nating katabi, mga minamahal, kung alam natin kung kanilang mga tahanan, yung address nila, mga minamahal, puntahan po natin, mga minamahal. Amen? Puntahan po natin, sabihin po natin sa kanila na namimiss na po sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Amen? At maghayo po tayo, mga minamahal. Amen? Maghayo po tayo, isama po natin unang-una ang ating mga loved ones, mga kapitbahay, kaibigan, katrabaho, kaklase, mga minamahal, ating mga kababayan, mga minamahal, ibahagi natin, mga minamahal, ang salita ng Diyos. Mga minamahal, ibahagi natin yung tinanggap nating libre, mga minamahal. Amen? Ibahagi naman natin, mga minamahal, ng walang bayad, mga minamahal. Amen? Nangangailangan po sila ng kaligtasan, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? At sa mga nais magpa-counsel, mga minamahal, sa mga beloved sister, amen, punta lamang po tayo sa ating pong beloved Ate Vice at sa mga beloved brothers, amen. Narito po ang ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, amen. Available po sila, mga minamahal. Nais nating magpa-counsel. Meron tayong mga katanungan, amen, na gumugulo sa ating mga isipan, mga malalalim about spiritual, mga minamahal, amen. Puntahan po natin sila, mga minamahal. Libre po, wala pong bayad, mga minamahal. Amen. Huwag pong matakot, mga minamahal, magpa-counsel. Ito po sa ikabubuti natin, mga minamahal. Amen. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord, tayo na po tumayo, mga minamahal. Amen. At sama-sama po tayong magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa tagumpay na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin ng ating dakilang Diyos sa araw na ito. At ating pong binibigay, pagkakataon, Elder Beloved Brother June Dumondon para sa ating sing prayer.